once more. Till then, we'll have to muddle through somehow. No, yeah. Have yourself a merry little Christmas now. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Ay, 1 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you?
hold you. Girl, your smile lights up the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Oh, I never thought that I could need someone as much as I need you. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love IFM, ay aking best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading.
song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Makapagkasaw lagi man message best, nakaaraw. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 1:11 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Magandang hapon sa'yo. Programa nga Dear IFM. Nako, nandito na naman. 1:00 hanggang 3:00. Oops, wala akong balak na paiyakin ka, palungkutin ka, o gawing #status emotional ka ngayong araw na ito. Pero pag narinig mo yung kwento natin ngayong araw na ito, baka yung mga binanggit ko yun ang status mo mamaya-maya. Ay tungkol sa isang pangyayari sa buhay nitong si best friend Eric. Ayan, maraming salamat kay best friend Eric dahil nagbahagi siya ng isang kwento para sa atin. Ikaw best friend ha, inaanyayahan din kitang magbahagi ng iyong sariling kwento. Sulat kamay, pwedeng-pwede po, o kaya i-message yan sa akin sa Facebook account. Best friend yung radyo mo dahil mapapakinggan mo ang kwento ni best friend Eric kung saan susubukin ng pagkakataon kung gaano siya katibay. Lagi kasi nating sinasabi na, oo, matibay ako, kaya ko to, walang problema. Pero ang tanong, best friend, gaano ka ba talaga katibay? Paano mo masasabing ikaw ay matibay? Nako, mamaya, pag narinig mo yung kwento natin,
Pwede kang magbigay ng iyong reaksyon. Pwede mo akong i-text sa aking text line 0949-6140-306 o di kaya naman hanapin mo ako sa aking Facebook account. Ayan, on air na ang tawag doon, live nakachat mo ako doon. Habang nakikinig ka syempre ng programang Dear IFM. Nako, mainit na ba yung tubig? Timpla ka na ng kape mo. Kasi eto na, mag-uumpisa na po ang isang kwento sa ating programa nga Dear IFM. Dear IFM. FM. Kahapon lang, ipinagdiwang ko ang aking 15 taong kaarawan. Wala namang handa, ngunit mas gusto ko pa ring sabihin na ipinagdiwang namin ito. Kasi ito yung unang pagkakataon na nakatanggap ako ng regalo. Ako nga pala si Eric. Taga Baguio City po ako at hayaan niyo po sanang ikwento ko ang aking karanasan sa inyong programa. At dahil kaarawan ko, si nanay, binigyan ako ng 3 kamiseta para may magamit daw ako. Batid ni nanay na pangarap kong magkaroon ng bagong damit, kaya heto't tinupad niya ang pangarap ko. Hindi kasi madali sa amin ang magkaroon ng bagong damit. Aaminin ko po, hirap kami sa pamumuhay. Kaya kahit na para sa ganitong mga simpleng bagay lang, malaki ng bagay ito sa akin. Nagpapasalamat po ako sa aking nanay. Payak lamang ang buhay namin. Ang aking ina ay nagbebenta-benta ng kung ano-ano sa may bayan. Habang si tatay naman, puro inom ang inaatupag. Aaminin ko po, kinamumuhian ko ang aking tatay. Wala kasi siyang ginawang tama para sa amin. Paglaki ko, hindi ko po siya gagayahin. Dahil hindi siya naging mabuting ehemplo sa amin. At sa akin, madalas sinasaktan niya ako. Pa! Abo kilalamat! Pula mo pa! Taka mo pipabali na! Agin siya kung ikuwakwatid mo. Gali pa na dyan kwarto ay, nampainawa kila. Iba na mak! Gabaldado sa ragkoy sarili. Galila! Kuwati ka! Tunta ka na, puritit na ka! Ha? Ha? Siga, ha? Ano sulom ha? Ha? Abalang mo no, siga. Abalang mo no, pakala. Ha? Damo pa ambot na lang. Apram! Apram! Ay. Panggap ang butala danom. Ano? Agapoy ang butala danom? Peste bilay. Agapoy kakarayo namin. Wadya ka labat pa, way. Nararangal ko latay boses mo. Agi mo pang papasukan ilarate anak mo. Sige la, Eric. Siya la. Uy, yun lang sa wag. Yung maganggana. Ay, ngalan pa dyan. Gadya. Agi na po kalalamot. Ay, magangganan talaga yung asawa. Tunda ka! Nasawanak! Sige lang. Dadakal ligawang ko. Tanay numutay sarilim. Abo kalalamot. Ang bangag-bangag ka. Nakar mo ah. Ay, kaman lang. Labir na lang muna. Si Kalanti ay kakarin nyo na, muna labay. Ano siya ka? Ang almuarom ay ang natadal, mo tatadalan. Bahala ka, Tad. Bahala ka!
bahala ka bilay mo. Sus! Asawa! Ang apoy malabayad si ka, namupatay sa rilim. Ito lapay mo ibaga. Ha? Mainom ka! Ang apoy maayos sa trabaho. Sigurado ka, mambii ka. Nako, asawa, ang apoy mantiisad si ka. Uli mo pa may bagam. Siyak! Siyak! Siyak so padre di pamilya ni Jack. Itong apipigan mo ito pinagsalita ma. Luto ko pala. Nasala. Wala na ka dyan. Napulit ka na dyan. Totoo. Kanto ilo to. Ang gapoy awit mo. Anday kwarta ta mga liwang ilo to. Ang gapoy kwartak. Ang gapoy kwartam. O di, agka manaanap yan na akan. Agay latay lakas sa loob mo mayaon ni Nom tanang gapoy kwartam. Nayari ka mo ta. Agay layang bilay. Natutul ka lang sa atay kakakomplete mo, ha? Siga. Kakumplila, Siak! Siya na lang ti sumanaanap ya kwarta, maninom ka ni? Siya pa'y agad na buwisit at sika? Masasaol ka eh. Mampapasamit ka, balat siak. Nakukubala. Hay naku! Inyo gipantol alam mo yan laki. Makalipas po ang buwan, wala na siya sa buhay at bahay namin ni Papa. Hindi na magulo at maingay. May kapayapaan na po. Siguro ang tanging mabuting bagay na naidulot ni Tatay ay yung iwanan niya yung sidecar sa aming bahay. Pinag-ipunan nilang mag-asawa yon. Kaya buti na lang napunta sa amin. Meron kaming nagagamit. Marahil natatakot na rin kasi siyang bumalik. Kaya nagdesisyon na umalis na lamang. Dahil ang huling tagpo po nila ng aming nanay, puro sigawan at batuhan. Takot at lungkot ang naramdaman ko nung oras na yon. Hindi ko akalain na ganoon pala yon sa totoong buhay. Yung kapag nag-aaway ang magulang mo, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Naawa ko kay mama at sa kapatid ko dahil balot na balot ng lungkot, pangamba at takot ang buong bahay. Puro katahimikan at hindi ko alam kung ano ang unang salitang sasabihin ko sa kanila. Ma, dugalatan. Ma, sila kis dugalatan. Padya kami matni. Nagtulalabay ng papa. Ayos na bata ang kapin naghawaan tayo, ma. Basta, wadyak. Wadya labat. Nak, jadando ko yung panahon niya, mangkukulkul kami ng tatay mo. Nag-aawa manayad si Camilla. Inaraarok man ang gano'in salat to, ak. Insalat to tayo. No inaro to tayo. Kulan to natanay. Nak, ang gano, aliwan maong si tatayo. Tatayo ni man. Agyo pa awaton sa puso yun si Kato. Agko ang tama. Ayos alan, wadya kayo. Si ate. Mas agko saragan man, no, si kayo so unalis. Kinawag yamin eh. Kulang ni. Agin to yung agawad siya. Mamamat. Duga na. Agkula pa yan nananang kayo na akis. Protektaan ta kayo. Asikasuan. Agta kayo itila kabalot, ma. Purmisak tanan si kayo. Inararot ta kayo. Aton duga na ma. Kilaw na akis. Maswerte akta. Watan kayo.
Balbalig ya salamat. Dugala sila maimis kila. Ayun na nga iso. Akis-akis ha. Ayan anak mo talaga, binola to akni. Hay anak. Kalang umiyak, mahaba man ng araw, uuwi ka sa yakap ko. Huwag mo nang damdamin kung wala ko sa iyong tabi. Iiwan ko ang puso ko sa iyo at buong akala ko, ako lang ang apektado sa pagkawala ni Papa. Pero hindi pala best friend. Kasi isa sa hindi ko malilimutang bonding namin ni Ate Olivia ay yung pagkakataon na nakakwentuhan ko siya ng matino. At dito ko nalaman yung hinanakit niya kay Papa. Meron din pala siyang itinatagong galit sa kanya. Madalas kasi para kaming aso't pusa, kaya hindi ko alam kung ano ang totoo niyang nararamdaman. Palibhasay, wala pang 2 taon ang pagitan namin at palaging may kompetisyon o inggit sa amin. Walang nagbababa ng pride. O kaya naman, sadyang naiinis lang kami talaga sa isa't isa. Kaya yung pagkakataon na yon, isa yon sa pinakamasayang nangyari sa akin. Kagabi, dahil sa lamig at lakas ng ulan, hindi po ako kaagad nakatulog. At siya, hindi rin po siya makatulog. Lumapit siya sa akin at tinanong kung ano raw ang sinusulat ko. Laking pagkagulat ko. Ang alam ko kasi, hindi siya interesado sa mga sinusulat ko. Tinignan ko siya ng ilang segundo at saka lang ako nagsalita. Nakumbinsi ako. Babayaan, hindi kita Ate, Manaya. Uy, para siya pa iya. Crush mo anto. Ay, anda pa nabasaan ko? Ano, sikan talaga. Kamingal ate Ha? Anto man Si Kwang ko, mo ibabaga ate. Walay crush ko. Ako ibaga si Ren. Magana ta, basaan ko lang ti. Taibanta ka. Sa likod ng misteryoso mong tingin, sa bawat di inaasahang baling, mga mata mo'y may ibig sabihin. Ikaw ba'y may tinatagong lihim? Ay, kinikilig ka. Inspired ka talaga. Pero ugaw ka ni nansama natin, balulaki ka na, kakaraw ka na. Nansama, crush-crushan labat, natin, tuwan crush la. Sikan talaga, kung paano mga asawa kang tampula, dalam takab mama. Makapasudot ka mat ate. Ang kantsaw ka ni. Magano? Para inarya Inar mo itarya? Para si Karen Tan. Karen? Akin? May kaabayabong tayo? Masusungi man. Insan, ako laman. College laman. Pero sige, suportaan ta ka. Karawang mo si Ren. Marami kaming napag-usapan. Mula sa crush ko, pati sa crush niya, tungkol sa bagyo, tungkol sa tatay namin, sa trabaho ni nanay, at kung paano siya matutulungan. Tungkol sa naging kalungkutan ni ate nang hindi siya makapagpatuloy ng kolehiyo. Tungkol sa nakababat ng kapatid namin na dapat
Igapang namin sila sa pagkokolehiyo at kung ano-ano pa. Sa unang pagkakataon, best friend, nakahanap ako ng makakausap ng matino. Napangiti ako dahil maganda ang kinalabasan ng gabing yon. Madalas kasi, hindi naman siya natutuwa sa akin. Siguro hindi ko rin siya masisi. Minsan kasi, may pagkasalbahi ako. Lalo na yung ulam. Minsan nilalamangan ko siya. Another airplane, another sunny place. I'm lucky, I know, but I wanna go home. I got to go home. Let me go home. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. Sanity hangs by a thread. I lose my way, but still you seem to understand. Now and forever, I will be your man. Sometimes I just hold you, too caught up in me to see. I'm holding a fortune that heaven has given to me. I'll try to show you each and forever, I will be your man. Now I can rest my worries and always be sure that I won't be alone anymore. If I'd only known you were there all the time, all this until the day the ocean doesn't touch the sand. Now and forever, I will be your man. Now and forever, I will be your IFM, ay aking best friend. Nakita ko kasama mo
Kaibigan kong dati di mo gustong magkahawak kang mga kamay. Sa balikat mo, siya ay nakaakbay. Pagbibigyan pa ba o hindi na? Magbubulag-bulagan ba? Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Wala ka na, ang sarap pala. Wala na akong iisipin, di ba? Magtitiis pa ba o hindi na? Magbubulag-bulagan ba? Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nabago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Iniwan mo akong nag-isa. Kaya ako ngay'y malaya na. Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan mo. Ngunit bakit mahal ng iyong nilisan? Gumaan ang puso, buhay ko'y nagbago. At sana naman huwag mo nang balikan. Masaya na akong iniwan IFM. Isang gabi sa loob ng isang bar. Hi, Miss. Miss, nabighani kasi ako sa ganda mo. Pwede bang malaman ang cellphone number mo? Ibibigay ko lang sa yung number ko kung meron kang BMW, malaking bahay sa Boracay, malaking sweldo, at saka milyones na pera sa bangko. At sa tingin ko naman, wala ka nun. Kaya ang sagot ko, no. Sa totoo lang, wala akong BMW kasi meron akong Ferrari. Wala akong bahay sa Boracay kasi meron akong isla sa Palawan. Di ko naman kailangan ng malaking sweldo kasi ako naman ang may-ari ng kumpanya. Wala naman akong milyones sa bangko kasi may bilyones ako. Akin nga tong bar na to eh. Ay! Klase! Ang classic talaga! Klase! Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Ang sarap naman ng ganong pamilya, yung
Alam mo yon, yung after ng may pinagdaanan kayo, kunyari away, tampuhan, later on, at the end of the day, mag-uusap kayong dalawa heart to heart. Ay, nakakataba yun ng puso. Pero, ano nga ba ang kwento sa likod ng ating #bagyo ngayong araw ng Tuesday? Nako, halika, balikan natin yung part 2 ng kwento natin this afternoon. Kung kanina na-enjoy mo kasi inilarawan nito ang isang pamilya na hindi perpekto. Itong part 2 kaya ng kwento ni best friend Eric, ano kaya ang meron dito? Halika. Dear IFM. Best friend, umuulan noon habang tulog ang lahat at ako gising pa. Malakas ang ulan dahil may bagyo. Mataas na din ang tubig dito sa amin. Gilay ka sila, Uran. Makapatatakot. Galila! Ulalis nila! Paanong bigay lamay tike? Kuya Butog, anto man? Alis kilatan! Kung tatagilay tanom! Ma, unatila ko ng evacuation center. Galila! Delikado lang ko no. Galila na ako. Agkila man naawit yata dakal ya gamit. Cha! Galila! Ay, prayo! Kung tatagilay tanom! Ag kayo ni Iban, ma. Ate! Ma, bumbang kayon mo. Asikaso yun yung makuningas. Ma! Ate! Kulaan nyo! Eric! Olive! Kulaan nyo! Mama Jack! Ma! Apram, Eric! Apram! Sige natin, mama. Kura na nang. Paano na unala? Ante, isang kampunang ko lang pairanan ni Manny! Ma! Napakabilis po ng pangyayaring yon, best friend. Kasabay ng rumaragas ang tubig, ay ganon din kabilis inalis ng pagkakataon ang pagsasama namin. Eric! Naku, ninanang nasaray rescuer. Walang tumanan nanay tanseray agagem. Si mong ni, niya. Mangkapi ka niya, yan kanabutalan. So, nagip ka la. Kalaw na agis, do ka la. So, nabay niyan si Agawa. Sila mo ilina mo, ha? Nangingilid na ang luha ng mga mata ko. Hindi ko nais na ito ay bumagsak. Pinipigilan ko. Kung pwede lang. Kung maaari sana ayokong lumuha. Kaya lang patuloy ang pag-agos nito. Takot na takot. Kung ano-ano na rin ang pumapasok sa isip ko nung panahon na yon. Eric, ano nang kulara? Inar! Umad, bandad sampot. Sampot? Balit, inaatiri mo man ah.
Untan mo't kuya. Ningning mo no si Karamay nalmok. Medyo alarm so ingkatabo na sigara. Katunatan labat iranana. Marami pang sinasabi ang rescuer noon, pero tuluyan nang nagsarado ang pandinig ko dahil sa lakas ng aking panaghoy. Wala na rin akong makita dahil walang tigil ang daloy ng luha ng aking mga mata. Wala na akong maramdaman. Ang pighati ng aking puso ay kay lalim at tila ba ako'y nasa kawalan na. Oo, batid kong masakit. Ngunit pakiramdam ko, unti-unti na rin namamanhid ang buo kong katawan. Parang hindi totoo. Parang panaginip. Kung sakali, ito po ay napakasamang panaginip. Ngunit hindi po Ang sakit-sakit ng dibdib ko. Para akong tinaga sa puso. At sa sakit, animoy ikakamatay ko. Buhay na buhay ang sakit, best friend. Diyos ko! Mama! Ate Olive! Ano ang gagawin? Mama! Tagawa! Akin! Ma! Tagawan si kayo! Huwag ka na umiyak. Sandong pabago-bago. Kiling katataka na yung barangkura! Kasalanan ko Mama! Balang ko sa ragyo, Ma! Ikaw ko si kayo ang jacket! Ma! Mahong kayo, Ma! Yung ititilag! Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa'kin, hindi kita bibitawan. Diyos ko! Wala nga siya, Diyos ko. Kinunya. Antay, umati po isang kakaiba kami. Akin yung rin nalakit si Karalaban. Akin yung laibela. Akin ang yung laibela. Diyos ko, matawan. Akin. Kara ka lang pagsubo. Akin. Diyos ko. Akin. Ang kusaragyan bubukor ko, Diyos ko. Sa'yo, Diyos ko. pagkaramdam wala ka nang kakampi. Isipin mo ako dahil puso't isip ko. Dito sa tapat ng aming tahanan, ako ay naghintay. Hindi ko na namalayan kung ilang oras na ang lumipas na kinuha nilang mga bangkay. May ilang tao na nagsabi, magpahinga muna daw ako. Tatawagin na lang ako kung handa na ang burol nila mama, ni ate,
at ng mga kapatid ko. Ngunit animoy napako na ako sa aking kinauupuan. Wala na akong maramdaman. Para akong nasa kawalan. Manhid na yata ako. Hindi ko na rin sila gaanong marinig. Parang may nagsasalita ngunit hindi ko sila marinig. Best friend, kahit na araw-araw kaming nag-aaway ni ate, okay lang. Kahit na minsan ang kukulit ng aking mga kapatid, okay lang. Kasi mas marami pa rin ang pagkakataon na natutuwa ako sa kanila dahil sama-sama kami. Kahit na mas madalas ang sermon ni Mama kesa sa tipikal na pakikipag-usap niya sa akin, okay lang. Gustong-gusto ko pa ring marinig ang tinig niya. Mahal na mahal ko silang lahat, best friend. Salamat po, Dear IFM, at naikwento ko ang aking karanasan. Ito po ang aking pamilya. At ngayon, isang tanong ang nabitin sa akin. Bakit kailangan kong mamuhay ng walang pamilya? IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Dalangin, wag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang mapapailing. Wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng
Bakit parang sa'kin lamang ay galit? Mamatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala namang karapatan na pagbigyan ang hiling. Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Sino man para sa'kin kahit magalit. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo.
Monroe Bar. Cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs. Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:58 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie. October 24, 2017, isang kwento ang napakinggan natin mula syempre kay best friend Eric na all the way from Baguio pa nagbahagi ng kwento natin para sa Dear IFM. Gusto ko lang siyang palakpakan dahil ang lakas-lakas ng loob niyang ikwento yon. Tumaas yung balahibo ko nung narinig ko yung kwento niya. Ang hirap kasing mabuhay ng, alam mo yon, nasanay ka na pagising mo ng umaga, andyan sila. Tapos gigising ka na lang, wala na sila. Dahil sa isang iglap na wala sila. Isang sitwasyon na very typical, lalo na kapag ang lugar nyo po ay prone sa landslide, prone sa baha, prone sa bagyo, di ba? May mga lugar na ganon. Kagaya dito sa atin sa Dagupan, yung pagtaas ng tubig, yan, kinakatakutan natin yan dahil hindi natin malaman kung saang lugar tayo pupunta dahil alam naman natin ang Pangasinan talagang pinapalibutan po yan ng tubig. Dito sa may bandang Santa Barbara, Calasiao, yan, pag tumaas, konting ulan lang actually tumataas ang tubig eh. Paano pa pag nagbawas ng tubig ang dam? Nako, gatao na ang lampas ng mga tubig. Isang pagsubok na hindi naman natin ginusto. Kung hindi, pagkakataon yon na ibinigay at gustong malaman kung hanggang saan ka maninindigan, hanggang saan yung kakapitan mo, gaano kakatibay. Pero pag buong pamilya mo na yung nawala, parang ganun sa kwento ni best friend Eric, nako, talagang maglulupisay ka sa iyak. Gusto mo suntukin lahat ng tao pag nangyari yun. Kaya, best friend Eric, maraming salamat dahil nagbahagi ka ng kwento para sa programang Dear IFM. Subukan naman nating sagutin ang tanong natin this afternoon kasi si best friend Eric, ang lakas ng loob niyang ikwento diba? Yung kanyang pinagdaanan. Ikaw, best friend, gusto ko ring malaman, anong pinakamatinding pagsubok ang dumating sa buhay mo? Usapang hashtag pinakamatinding pagsubok, hashtag Dear IFM, hashtag Bagyo. 0949-6140-306. Yan ang aking text line number. Pwede mong i-text dyan ang iyong sagot. Or di kaya naman, hanapin mo ako sa aking Facebook account, Tita Ronnie, sa aming official fan page, IFM Dagupan. O di kaya naman, punta ka na lang dito sa IFM. Third floor, Marigold Building, MH Depilar Street, Dagupan City. Hashtag ang iyong reaksyon. Mamaya, babasahin ko yan. Kaya text ka na. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not
There's someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out in my dream to be heard. They will not be pushed aside or words into your own, all 'cause you won't listen. Ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Union. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m.
p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the grand finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies, for more details. Sali na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, 209. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. There are times when you make me laugh. There are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. Though many times you make me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose,
jeans were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mansingil ya amiso para floor wax. Next year lang na usar. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango.
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:22 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Dear IFM. Aba, syempre, best friend, bago mag-Dear IFM, ay Dear IFM na pala kayo. Bago tayo magkantahan, sagutin muna natin ang ilan sa mga best friends natin na sumagot sa tanong natin na ano nga ba yung pinakamatinding pagsubok na dumaan sa'yo? Sagutin na yan. On board is Tita Ronnie. Ito sabi ng best friend natin na si Aldrine Zabala, #Dear IFM. Ganang hapon po, Tita Ronnie. Yung muntik nang malugi itong maliit na negosyo kong 5/6. Kasi yung iba hindi nagbayad. Kaya muntik na akong mawala ng pag-asa. Pero ngayon, naka-recover na rin po. Galing kay Aldrine Zabala. Sa bagay, pwedeng makonsider yon as pinakamatinding pagsubok. Alam mo kung bakit? Doon ka kumikita di ba? Doon ka kumukuha ng pang-araw-araw nyo Tapos biglang lulubog. Ay, nako.
Pero syempre, sa mundo ng negosyo, sugal yan di ba? Minsan panalo, minsan talo, at hindi mo rin alam kung yung negosyong yan ay talagang para sa'yo. Kasi kung hindi para sa'yo yan, kahit anong pilit mo, best friend, hindi mo pa rin makakamtan ang kaginhawaan dahil malulugi at malulugi ka. Si Marvin Marbs naman, yung sabay-sabay na nag-down ang mga server ng client at hindi mo na alam ang uunahin mo. Pabati naman here in Makati City, RCBC Plaza, 42th floor, DV Pro Solution Incorporated. Galing kay Marbs Poggy. Ang best friend natin na in lababo, Petlu. Pabati naman si mahal kong Arlene Moyalde dyan sa may San Jacinto. Salamat, Beshi. Ay, nako. Ang pag-ibig, Marvin Marbs talaga naman ang member ng ano ito. Hashtag IFM Dagupan, good afternoon sa lahat ng best friends nating nakatutok ngayon. Ako naman, pinakamatinding pagsubok na dumating sa buhay ko, yun ay yung iwan kami ng asawa ko. Hashtag single mom ako ngayon, pero kaya ko naman pala. Bakit ko pa ipagpipilitan ang sarili ko sa taong hindi naman ako kayang mahalin? Hashtag IFM Dagupan, ang pinakamatinding pagsubok sa buhay ko, yung mawala na ng bait ang nanay ko. Hanggang ngayon, inaalagaan pa rin namin. Ay. Punuhin mo lang ng pagmamahal, best friend, yung nanay mo. At sigurado ako, mali mo isang araw, di ba? Maalala niya ang lahat. Yun lang yun. Busugin ng pagmamahal. Hashtag IFM Dagupan, hashtag IFM ang best friend ko. Hi, good afternoon, Tita Ronia. Naiyak naman ako dun sa kwento natin this afternoon. Hindi ko akalain na siya ay may lakas ng loob na ikwento yung pagsubok na yon sa kanyang buhay. Anyway, para sa'yo, best friend Eric, sana hindi ka mawala ng pag-asa. At kung wala ka maging dahilan ngayon para ikaw ay ngumiti, ang payo ko lang, maghanap ka ng asawa. Uy, pwede yun. Kasi wala siyang wala siyang katuwang sa buhay. Pwede rin nating sabihin na ilapit niya yung sarili niya dun sa mga kamag-anak nila. Diba? Kasi kung wala ka ng pamilya, kamag-anak, pwede mo yung maging pamilya. Hi, ate! Best friend, hirap pala yung umasa sa wala. Yung bang sinabi nga na babalik sa'yo pero walang dumating. Hinintay mo siya ng matagal tapos walang dumating. Nabasa pa ako ng ulan kakahintay sa kanya. Sumabay ang panahon sa akin. Okay lang yon. At least hindi halata na lumuha ako. Nakakainis. Sensya na po. Inopen ko po yung nararamdaman ko, Tita Ronnie. Ayun, maraming salamat. Ang tinding pagsubok naman yon. Nag-antay ka, tas walang dumating. Hashtag pinakamatinding pagsubok na dumating sa buhay ko. Siguro yun yung nag-away kami ng mama ko dahil hindi niya matanggap na ako po ay nakipagtanan. Pero after ng ilang taon po, finally nagkabati kami. Ilang taon din yung tiniis ko, pero kahit na, at least, bati na kami ngayon ng mama ko. Ma, sorry, I love you from the bottom of my heart. Nagkamali man ako, patutunayan ko sa'yo na may napuntahan ang ginawa ko. Uy. Hashtag IFM Dagupan, hashtag IFM ang best friend ko, hashtag Tita Ronnie. Matinding pagsubok na dumating sa buhay ko, yun yung iwan ako ng asawa ko. Alam mo kung bakit? Dahil sabi niya, nagsasawa na raw siya. Dahil ayaw na daw niya na paulit-ulit kaming nag-aaway. Ano ba kasi ang lagi naming pinag-aawayan? Yun lang naman yung umuwi siya ng late na dahil sa trabaho niya. Hashtag, mahal ko lang siya kasi concerned ako sa kanya. Ay.
Hashtag Dear IFM, good PM po Tita Ronnie. Ang dumating na pagsubok sa akin ay yung asawa ko na meron na siyang babaeng iba. Naku. Yung mga sagot nyo, best friend. May pinag-uuhugutan. Kailangan ba nating lumaban? Nako, nakasalalay yan sa'yo, ha? Kung karapat-dapat namang ipaglaban, no? Ipaglaban mo. Kung kailangan mo nang isuko, kailangan mo nang umatras, sumuko ka. Kasi may pagkakataon na yung katahimikan, yun ang nagiging sagot ng lahat ng away, tampuhan, o kaya naman ng kaisipan mo na ngayon ay magulong-magulo. Programang Dear IFM hanggang 3:00 na lamang po. Kaya ihabol mo na yung mga sagot na meron ka dyan. Huwag mong kimkimin. I-text mo na ang sagot mo. Sagutin lang ang tanong this afternoon. Ano ang pinakamatinding pagsubok na dumating sa iyong buhay? Hashtag Dear IFM presents Bagyo. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. You give me hope, the strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way, and only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You'll break this heart and tear it apart.
ay aking best friend. People say that you're no good for me. People say it constantly. I hear it said so much, I repeat it in my sleep. Maybe I am just a fool for you. Maybe you're no way angel too. But all that talk is cheap when I'm alone with you. If love is blind, I find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. All the world is crazy anyway. What's it matter what they say? If I'm the one that's wrong, then let it be my mistake. If love is blind, I find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. You wouldn't be with me tonight if I didn't feel that I was right. What will it matter anyhow? 100 years from now. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. IFM. Dok, magandang araw. Oh, magandang araw naman po sa inyo. Manong Octavio, ano po atin? Magtatanong lang sana ako. Pwede pa ba ako magpatuli kahit na 99 years old na ako? Pwedeng-pwede, Lolo Octavio. Talaga ba? Ay, anong gagawin? Pakukuluan natin yan. Ano? Umayos ka, ha? Ano akala mo sa sandata ko? Bulalo! Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath
Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Don't give up on us, baby. Don't make the wrong seem right. The future isn't just one night. It's written in the moonlight, painted on the stars. We can't change ours. Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by, just for a rainy evening, when maybe stars are few. Don't give up on us, I know we can still come through. I really lost my head last night. You've got a right to stop believing. There's still a little love left, even so. Don't give up on us, baby. Lord knows we've come this far. Can't we stay the way we are? The angel and the dreamer, who sometimes plays a fool. Don't give up on us, I know we can still come through. It's written in the moonlight and painted on the stars. We can't change ours.
and still come through. Don't give up on us, baby. Don't give up on us, baby. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa sweet. Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May mga pagsubok sa buhay natin na kahit ayaw nating mangyari, alam mo yon, sa atin talaga nangyayari. Sa bawat pagsubok sa buhay, alam mo best friend, huwag kang matakot dahil habang may buhay, meron pong pag-asa. At laging may bagong umaga. At higit sa lahat, kailangan mong tandaan, merong isang tao na laging handa kang samahan. Kahit mawala na silang lahat, merong isang tao na handa kang damayan, tulungan, sagutin lahat ng tanong na bumabagabag sa'yo. Alam mo kung sino? Tingala ka. Andyan lang siya. Kilala mo ba siya? O kilala mo lang siya kapag meron kang pinagdadaan ng matinding pagsubok. Nako, best friend, meron o wala ka mang pinagdadaanan, tandaan mo, siya lagi lang nandyan. Kaya ngayon, habang wala ka namang ginagawa, tingala ka naman. Sabihin mo sa kanya, thank you. Pwede ba sa susunod, wag mo naman akong bigyan ng pagsubok na hindi ko kaya? Best friend, kung gaano kalaki ang pagsubok na ibinigay sa'yo ng Diyos, ganon din kalaki ang tiwala niya na malalampasan mo ito. Kaya ikaw, huwag ka nang umiyak dyan. Huwag ka nang matakot dyan. Sige, Arya! Arya! Laban kung laban! Makakaya mo yan. Maniwala ka sa akin. Promise. Aha. Eto sabi ni hindi ko kilala. #IFM ang best friend ko. Habol ko lang po mga last minute natin, ha? Bago sumunod, etong si best friend Criza Cancionera dahil programa nga IFM Tambayan. Susunod na makitambay na kasama siya. Ayon. #IFM, pinakamatinding pagsubok na dumating sa buhay ko, yung nanay ko. Nadatnan ko na wala na siya sa katinuan niya dahil sa mga kagagawa ng mga kapitbahay namin at muntik na siyang magpakamatay. Buti na lang nakita ko at naibaba namin siya sa mataas na bubong na kanyang kinalalagyan. At ngayon po, ang tawag nila sa amin dito, Pamilyang Baliw. Ang sakit po, Tita Ronnie, ang tawagin ang nanay na baliw. Lagi kong dinarasal na sana ang gumawa sa kanya nito ay parusahan. Oy, pag-greet naman daw ng napakabongga lahat ng mga best friends natin dyan sa My Styling Concepts. Hello kay Ate Day, John Mar, Kaze, and Alan. Ayan, hello mga best friends natin dyan sa My Styling Concepts, nakikinig ng IFM. Oy, na-miss ko na yung yung mga best friends nating tumambay noon dito sa IFM, yung mga nag-rap-rap. Oo, na-miss ko na sila, ha? Minsan, sali kayo sa IFM Tambayan, sir. Oo, tambay ulit kayo dito sa IFM.
Hashtag IFM, ang best friend ko. Sa akin naman, ang matinding dumating na pagsubok sa buhay ko, yung iwan ka, tapos malalaman mo na lang, pumunta na siya sa iba. Aray, ang sakit nun. Parang sinampal. Hashtag Dear IFM, hashtag Bagyo, hashtag matinding pagsubok. Lahat tayo napapagod, lahat tayo umiiyak, lahat tayo may pinagdadaanan. Pero best friend, huwag niyong hintayin na, alam mo yon, malugmok ka sa dark side ng buhay. Instead, you look on the brighter side. Kasi mas masarap tumawa, mas masarap kasama yung mga taong nagmamahal at mamahalin ka. Programang Dear IFM, araw-araw, 1:00 hanggang 3:00. Bukas po ulit. Maraming salamat. IFM. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl.
Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uli niya ang malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Tak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB, bagoong the best lahat ang produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB, bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB, bagoong. Ikalidad ang JB, bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola. Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Okay sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 301. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Follow the Moskwa down to Gonky Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskwa down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy. I don't care about that. Put your
Whatever it takes is what I'm gonna do. Let them say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ooh, all that I need is you. All that I ever need. All that I want to do is hold you forever, forever and ever. Together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop IFM ay aking best friend. Hari ng dedmahan ng teleponong apat na magdamag ng di umiimik. Kung di ka tatawagan, may pag-asa kayang maisip mo ako't biglang mamiss. Hindi kita mapipilit kung ayaw mo. Huwag mo akong isipin, bahala na. Hindi kita mapipigil kung balak mo ako'y iwanan nag-iisa. Pues walk atom na kopa, tungurian isosoli ko lang lahat ng mga sulat mo. At may katok pa yatang doorbell nyo. Magtatatlong oras na ako rito. Hindi kita mapipilit kung ayaw mo. Huwag mo akong isipin, bahala ka. Hindi kita mapipigil kung balak mo ako'y iwanan nag-iisa.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Ang gapoy ludto ka to ag makareply. Akin at walay ka tekstoy. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:17. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo ay FM Dagupan na Dugatan. Isang bonggang-bonggang afternoon po, Tuesday afternoon, October 24, 2017. Sa mga best friend natin na bonggang-bongga ang kanilang araw ngayon, gawin pa na nating mas bongga. Uy, ang tabayanan mo yung magiging guest ko mamaya. Beauty queen yun.
Oo, kasing tangkad ka. Hindi. Pag kasing tangkad ko, hindi na siya beauty queen. Oo, matangkad talaga. Tapos ganda, syempre. Alam mo na, mga nagigest dito, di ba? Ayan siya. Teka, batiin ko muna to si best friend natin, si Sir Allen. Ayan, at ang kagrupo niya sa Stag Santa Barbara Auto Group. Yan, happy best friend listening. Sa mga best friend natin na nilakasan na ang kanilang mga radyo at gusto nang mag-enjoy ngayong hapon. Naku, pwede ka na mag-text sa 0949-614-0306. Ganun din. Hanapin mo ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Bisitahin din ang aming website rmn.ph. Batiin lang natin ang mga best friend natin na nagpapabati dyan sa may, Bolongosan. Sabi niya dito, pabati po kami na nakikinig na sa'yo, Ate Krisa, #IFM. Ang best friend mo, pabati po lahat ng Ferrer family dito po sa Bolongosan. Sabi niya, hello po! Nako, kumusta po kayo dyan? Ano pong masarap na merienda? Text mo sa akin. Inggitin mo ako. Saka pala, kwento ko, yung lunch ko kanina, ang sarap. Oo, yung munggo. Hindi, sarap lang kasi pagkakaluto nung tatay ko. Tapos ang daming sili, ang sarap. Sa mga best friend natin na ginagawang merienda ang kanilang tanghalian, pwede naman yun. Sa mga lamon dito, lamon doon. Kamusta po? Enjoy lang, kumapit lang mga manong driver natin dyan. Kumusta naman ang pasada? Nako bayad din pag may time mga best friend. Maya-maya mag-enjoy kasama ang ating Bullseye Recap. Antabayanan mo yan at ako'y magbabalik din. Pwede ka mag-text sa 0949-614-0306. Umpisa na natin ang hamon with Krisa Cancionera mula alas 3 hanggang alas 6 yan ng gabi. Dito lamang yan syempre sa pambansang katambayan mo, IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang lumitaw, ika'y manali ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo
best friend. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build my world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. I dedicate my life to you. You know that I would die for you, but our love would last forever. And I will always be with you, and there is nothing we can't do as long as we're together. I just can't live without you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. I build my world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can't believe is true, I live my life for you. Oh, yeah. I live my life for you. IFM. Good morning! Welcome sa ating math class. Magkakaroon tayo ng oral recitation. 2 plus 4. Ma'am! O, ikaw nga, Buknoy. Sagutin mo. 2 plus 4, 6. Samba. O sige, para mapatunayan mong magaling ka talaga, ito ang follow-up question. 4 plus 2. 4 plus 2, 9 po. Ha? Anong 9?
Eh, binaliktad niyo po yung tanong, kaya binaliktad ko rin po yung sagot. Classic! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito
tabi ko o aking giliw, di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at loko. Liliwanag yan ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. I was the lonely one, wondering what went wrong, why love had come and left me lonely. I was so confused, feeling like I'd just been used. Then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache, that was the heartbreak. But now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you.
and mend a broken heart. 'Cause now you've made a fire start, and I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, oh, oh. Even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better since I found you. Oh, even the days are brighter when someone you love's beside you. Even the nights are better since I found you. Oh, even the nights are better now that we're here together. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:44. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Krisa Cancionera. Sa mga best friend natin ngayong hapon na tinututukan talaga ang Bullseye Recap. Naku, eto na muna ha, bago ko ibigay yan ha. Oo. Eto na muna, batiin natin ang best friend natin nag-text sa ating text line. Pwede ka din bumata 0949-614-0306. Good PM, Ate Krisa Cancionera. Good greet ko lang mga karakista ko, friend, na si Mike, Pare Jeff, Eloy, Pare Aweng, at Joseph. It's me, Drex Rakista. Request naman ng song na Betamax.
by Sandwich. Sabi niya, thank you. Sabi niya, try natin na. Best friend, alam mo ba ang nasa ika-10 pwesto natin ang magpakailanman ng Rocksteady. Ito yung kinanta ni Rocksteady nung nag-propose siya ulit sa kanyang asawa. Yun. Number 9, kahapon, ngayon at bukas, Evidencel and Rachel Alejandro. Number 8 naman, sige na ng 10-17 at nasa number 7 ang My Morena Girl ng Hey Joe Show. At number 6 naman ang Kissing Strangers ng DNCE and Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Eto na, pakinggan na. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you made me do naman ni Taylor Swift ang nasa ika-5 pwesto. Batiin naman natin si Nishan Soriano at Ryan Zabala na nakikinig din ngayon. At syempre ang ating best friend dito sa text line IFM Tambayan. Good afternoon mo, pabati Ate Krisa. Ako na laging nakikinig. Gaya nakatutok sa IFM, sabi yan ni Madam Rosalina. Ito na best friend ang ating song number 4. And through a remix version. Ayan, Almer Dapar at Nia at ng Pink mo. Ayan. Ito na mga best ang ating song number 3. Lil Rick make them wine for me. Bob Bam make them wine for me. Platinum make them wine for me. Girl come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Get ready to perform. Ready to perform. Ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy. Girl, yeah. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You went wrong the town. They say you're a monster. A monster. Why not? Why not? So then you good girl. Monster Whiner naman ang nasa 3 pwesto natin by Kerwin Dubois featuring a Lil Rick. Eto na best, pakinggan na natin. Sabay-sabay na ang ating song number 2. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark.
song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Yan ang perfect ni Ed Sheeran. Nasa ikalawang pwesto yan. Mga best friend, bago ko ibigay ang ating song number 1, pati lang na muna natin. Pabati po sa Pangloan ni San Carlos City, sa Muñoz family, pati na rin po sa Buddy Boys. Ay! Kami ni Rizalyn Muñoz. Hello po, magandang hapon. Ito na mga best, ang bagong-bago at fresh na ng ating song number 1. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kids. Yan po ang ating song number 1, Young, Dumb, Broke, kay Nick Khaled. Numero 1 pa rin yan sa ating Bullseye. Mga best friend, tuwing weekdays, sa Mondays to Friday. Tutog lang alas 11 hanggang alas 12 with Tita Ronnie and Casey Sandalan. Bullseye po yan. At the same time, nagre-recap po ako tuwing alas 3 hanggang alas 4 yan. Mamaya, tumayanan na ang ating Ironman News, The Sound of the Nation. Pagkatapos siya, magbabalik ako. Hindi lang ako. May kasama ako, best friend ha. Akalain mo yun, dalawa kaming maganda. Hindi, pero beauty queen tong kasama ko. Yan na naman. Oo, tutok ka best friend. Pwede pa rin kayo magpadala ng inyong mga mensahe. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you.
twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. May kasamang keso ang puto, may natikip suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at tinamnam, mahirap malimutan. Oh, puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Puto at suman, ng loto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at linam na mahirap malimutan. Puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. Paborito ng bayan. Ay, 3:58. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo. Bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinaw sa kalitubukan ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon ng dawag. Listo el Jefe del City General Service Office sa Kinasyudad de Zamboanga. Pangadyan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Nanindigan ang palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa inyong wika mula Mindanao, Visayas at Luzon. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kasama ang lahat ng RMN AM, IFM stations, RMN affiliates at provincial correspondents. Mapapakinggan sa 7 a.m., 12 noon at 4 p.m. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na! Makikita na! Sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph.
Like us also at facebook.com/RMNofficial. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo, bagong tunog sa iba't ibang boses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinawon sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon He's tawag. Gustavo El Jefe del City General Service Office sa Siyudad de Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Kan hindi ka ng palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Balita sa inyong wika mula Mindanao, Visayas at Luzon. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama ang lahat ng RMN AM, IFM stations. RMN mula sa RMN News Nationwide, ito ang sound of the nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Buenas tardes, Pilipinas, mga kasama. Hapon po ng Martes. October 24, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Tayo sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon. Proseso po ng pagtukoy sa mga internally displaced persons na makakatanggap ng transitional houses sa Marawi City, gumugulong na. Ang kasama mo sa balita live, Radyoman Silvestre Laban. Iniyak ni Marawi City Mayor Majolos Man Gandamra na walang magiging palakasan system sa paggawad ng mga transitional houses para sa mga bakwit ng Marawi. Ayon kay Gandamra, sa ngayon ay may binuo ng technical working group na magsasagawa ng profiling at mapping benepisyaryo ng higit 1,000 shelters. Paliwanag ng alkalde, ipaprioridad umano nila ang mga less fortunate IDPs na walang mababalikang bahay at ang mga hindi kayang umupa ng sariling bahay. Pinangungunahan niya ng mga barangay officials ang profiling, pero bibigyan rin ng pagkakataon ng iba pang sektor kabilang ang mga miyembro ng komunidad na tukuyin ang mga karapat-dapat na maunang mabigyan ng pabahay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak, Arnel. Samantala mga kasama, clearing operation sa Marawi City pinamamadali ni Senadora Nancy Binay. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Mariano. Mamadali na ni Senator Nancy Binay sa Armed Forces of the Philippines as Philippine National Police ang clearing operation sa loob ng mga apektadong barangay, lalong-lalo na sa main battle area sa Marawi City. Ayon kay Senator Binay, ito ay para masimulan na kaagad ang reconstruction at rehabilitation sa Marawi City matapos ang 5 buwang pagdanas ng karahasan sa kamay ng teroristang grupong Maute. Ayon kay Senator Binay, mahalaga ang dagdag na Explosive Ordnance Disposal o EOD unit at mga bomb squad sa isinasagawang ring operations para masuyod kung meron mang naiwan na mga pampasabog o mga patibong ang Maute fighters. Di ni Senator Binay, dapat matiyak ang kaligtasan ng lahat sa trabaho para sa rehabilitasyon ng lungsod. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, RMN. The sound of the nation. Ipapaubaya naman ni Acting Commission on Elections Chairman Christian Robert Lim kay Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon kung si Chief Presidential Legal Counsel Secretary Salvador Panelo ang pipiliin ito bilang kapalit ni resigned Chairman Andres Bautista. Ayon kay Lim, prerogative po ng Pangulo kung sino ang itatalagang COMELEC Chairman. Ito ay matapos siyang makatanggap ng impormasyon na si Panelo ang maaring ipalit kay Bautista. Una rito ay napili po ng 5 COMELEC Commissioner
si Lim bilang acting chairman habang wala pang napipili ang Pangulo na papalit kay Bautista. Paliwanag ni Lim, ayaw sana nitong tanggapin ang pagiging OIC dahil magre-retiro na rin siya sa February 2018. Samantala, sinang-ayunan naman ni Senate Majority Leader Tito Soto III at Senador Chis Escudero ang pahayag ni House Justice Committee Chairman Reynaldo Umali na moot and academic na ang impeachment complaint laban kay Chairman Andres Bautista. Ayon kay Soto, nagbitiw na bilang Chairman ng Commission on Elections si Bautista kaya hindi na ito dapat i-impeach. Sabi naman ni Escudero, ang Kamara ang dapat magdesisyon sa issue dahil hindi pa naman na isusumite ang articles of impeachment sa Senado. Samantala, tiniyak ni Attorney Lorna Capuna na hindi makakaligtas si Bautista sa kasong kriminal ngayong isa na itong private citizen. Aniya, wala ng immunity si Bautista matapos tanggapin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resignation nito. Dagdag pa ng abogada, nakaligtas man sa impeachment trial si Bautista pero hindi naman sa kasong plano. Tumaas naman ang bilang ng mga Pinoy na hindi naniniwala sa katwiran ng Philippine National Police na nanlaban ang mga drug suspect na napatay nila sa kanilang operasyon. Sa resulta ng survey ng social weather stations, 37% ang naniniwalang nagsisinungaling ang mga polis kapag sinabi nilang nanlaban ang mga drug suspect kaya napatay. Ito ay 7 na puntos na mataas mula sa 28% noong Hunyo. Nasa 17% naman ng mga respondent ang naniniwalang nagsasabi ng totoo ang mga polis habang 45% ang nananatiling undecided. Kaugnay ng balitang yan mga kasama, paulit-ulit na survey ng social weather stations at tungkol sa Philippine National Police dapat nang tigilan, sabi ni Chief Ronald De La Rosa. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamaga. Hindi na raw dapat pang ulit-ulitin ng social weather station ang kanilang survey patungkol sa naging laban ng Philippine National Police kontra illegal na droga. Ito ang reaksyon ni PNP Chief Director General Ronald De La Rosa matapos lumabas ang panibagong survey ng SWS na 37% ng mga Pilipino ay hindi naniniwala sa katwiran ng mga pulis na nanlaban ng mga napatay na drug suspect. Kinwestiyon pa ni De La Rosa ang motibo ng mga gumagawa ng survey lalo't hindi ng PNP ang nangunguna sa anti-illegal drugs operations. Yung ba na ayaw nalang papahingahin yung PNP? Umalis na nga kami dyan sa war on drugs. Palabas pa rin kayo ng palabas ng mga question na matagal na settled long time ago. Nilabas na yan. Nagpasalamat naman si PNP Chief sa tiwalang ipinagkaloob ng PNP sa PNP ng mga taga Quezon City matapos ang ipinasang resolution ng Quezon City Council na isinumite kay Pangulong Rodrigo Duterte na nagsasabing dapat nang ibalik sa PNP ang pangunguna sa war on drugs. Sinabi De La Rosa, ang Pangulo pa rin ang magdedesisyon kaugnay dito. Sa pamamagitan ng Globe Team, kasama mo sa Campo Crame, Radyoman Rhea Mamoy ng DZXL 558 Tatak RNN. Kredibilidad naman ng mga polis bumaba ayon sa isang kongresista. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula sa Kamara, Conde Bata. Bumaba nga ang kredibilidad ng Philippine National Police matapos ang latest SWS survey na inilabas. Itong tingin ng isang kongresista matapos ang lumabas na SWS survey mula September 23 hanggang 27 na kung saan mataas ang porsyento ng mga naniniwala na hindi totoo na nanlaban sa mga pulis sa mga napapatay sa war on drugs na nasa 37%. Nasa 45% naman ang undecided at 17% naman ang mga naniniwalang nagsasabi na totoo ang mga pulis. Ayon kay Public Order and Safety Chairman Romeo Acop, ipinapakita ng survey na malaki ang problema ng PNP pagdating sa kredibilidad. Dahil sa mababa ang porsyento ng mga naniniwala sa mga pulis, kailangan itong magawa ng paraan agad ng PNP. Ipinaubayan naman ni Acop sa PNP ang gagawin para makabawi sa survey at maitaas ang kredibilidad lalo na sa pagsugpo ng krimen sa bansa. Pero kumambyo naman si Acop na ang survey ay pinagbasehan lamang ng opinyon at perception ng ilan at hindi naman na nakararaming mga Pilipino. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak, RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Oras muna 4:10 po ng magandang hapon. That time check was brought to you by Bravo Food Supplement for Men. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. Mga
kasama balita sa probinsya, 130 mga barangay sa Maguindanao lubog sa baha. Kasama natin sa balita, Rajuman ng RMN Cotabato, Amer Sinsua. Abot naman sa 16 na mga bayan sa lalawigan ng Maguindanao ang lubog ngayon sa baha. Sa talaan ng Maguindanao Provincial Social Welfare and Development Office at ng Arms Heart, nasa mahigit 35,000 pamilya ang apektado ng naturang kalamidad. Ayon kay Arms Heart spokesperson Mirna Johenry, kabilang binahang bayan ay ang Mangudadato, Sharif Saidona, Sultan Sabarongis, Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Ampatuan, Northern Kabuntalan, Mother Kabuntalan, Raja Buayan, Buluan, Mama Sapano, Dato Salibo, Paglat, Paglas, Dato Piang, Pandag at Buldon. Nagsasagawa na ngayon ng monitoring ang Arms Heart para sa posibleng relief distribution sa mga apektadong pamilya. Samantala, ayon naman kay Lynette Estandarte ng Maguindanao People's Medical Team, nagsasagawa na rin sila ngayon ng monitoring at validation at may mga nakahanda silang supply para sa gagawing relief operation. At yan ang report, Amir Sinsuat, ang iyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. At balita mga kasama sa Visayas, pagkamatay ng isang grade 6 sa Iloilo lumalabas na pinatay at hindi po nag-suicide ayon sa autopsy report. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula RMN Iloilo, Marjorie Herbo. Dito ang nanay ni alias Liboy, isang grade 6 pupil na unang na-report na nag-suicide patay sa Cariminor Liganes, Iloilo nung nakaraang mga araw na magsampa ng kaso sa suspect na pumatay sa kanyang anak. Ayon kay Ma'am Maria Pe, na ina ng 11-year-old, grade 6 pupil na nung una ay nakapagdesisyon na sila na huwag na lang ipailalim sa autopsy ang bangkay ng kanyang anak, ngunit ito ay nagparamdam sa kanya sa pamamagitan ng panaginip at humihingi ng tulong. Napagkaalaman Oktubre 10 ng hapon na makitang nakalambitin ang katawan ni alias Liboy at wala ng buhay ng madatnan ng kanyang ama at inapasalo alas 6 ng hapon. Sa pahayag ni Maria Pena, kinagabihan na panaginipan niya ang kanyang anak na si Liboy na tinatawag siyang mama at parang hinahatak siya papunta sa kanilang sala sa lugar kung saan pinatay ang kanyang anak. Dagdag pa nito na napipicture out niya yung anak niya na nakatayo sa sulok habang hindi gumagalaw at nakayuko habang parang may tinutukoy na lalaki na nakatayo sa harap ng higaan kung saan siya tinali at pawang may ginagawa. Pagkasunod na gabi ay napanaginipan ulit ito ng kanyang ina na tinatawag siya at pinapupunta sa sala habang umiiyak at desisyonan ng ina na ipa-autopsy ang kanyang anak at doon na lang nila nalaman na hindi nga talaga ito nagpakamatay kundi may pumatay dito. Aniya, nung buhay pa ang kanyang anak at pag may kalaban ito at may nang aapi, tumatakbo ito sa kanyang ina at humihingi ng tulong. Report mula sa RMN Iloilo, inyo radyoman Marjorie Herbo, Tatak, RMN. Samantala, ilang respondents sa pagkamatay ni hazing victim Asho Castillo bigong makapaghain ng counter affidavit sa Department of Justice. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Ad. Nabigong makapaghain ng counter affidavit sa Department of Justice ang ilang respondents sa kaso ng pagkamatay ni hazing victim Horacio Castillo III. Kabilang sa hindi nakapagsumite ng kontrasalaysay sina Arvin Balag na nakadetain ngayon sa Senado matapos na makontempt ng mabigong makasagot sa katanungan ng mga senador. Hindi rin nakapaghain ng counter affidavit sina Simon Padro, Edwin Uy, William Merchine, Nilo Divina at Nathan Anyarnya. Kabilang naman sa nakapaghainan ng kanilang counter affidavits ang 20 mula sa 43 respondents. Kabilang dito sina Antonio Trangia, Ralph Trangia, Rosemary Trangia, Minway Chan, Oliver Chan Onofre, Jose Miguel Salamat, Carmatio Villanueva, Joshua Macabali at Chan Paul Solano. Iginit naman ni Solano na mabasura ang kaso laban sa kanya dahil walaan niya siyang kinalaman sa initiation rights kay Atyo. Binigyan naman ng Department of Justice sa panel of prosecutors ng hanggang Lunes, October 30 para makapagsumite ng kanilang kontrasalaysay ang mga absent sa pagdinig. Dumalo rin sa hearing kanina ang mag-asawang Carmina at Horacio Castillo II, gayon din ang mga kinatawan ng Manila Police District. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Agra, DZXL 558, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Lumagda na rin sa Paris Climate Agreement ang bansang Nicaragua, mga kasama. Ayon kay Nicaraguan President Daniel Ortega, galing sa geothermic, wind, solar, biomass at wave power ang mahigit 50% ng kanilang kuryente. Isa sila sa mga bansang labis na maapektuhan ng climate change.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Martes, October 24, 2017. At mga kasama, susunod na po ang public inquiry kasama si Rajuman Eden Cañete ng DXKR Coronadal. At kami po ang inyong Rajuman Jane Martin at Rajuman Rod Marcelino. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ang mga nagbabago. IFM ay aking best friend. Friends, labat ko no? Ngal ito ang uban. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gummies, mula prutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos, aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Nakakatago, nakakagulat, nakakatindig, balahibo. Pero nakakaloka. Magic Department Store Halloween Sale! Halloween Sale! Paparada ang mga discounted men's and ladies RTW, accessories, footwear, gift items, infants wear, maging mga toys, glassware at marami pang iba. Nakakagimbalang discount on selected items. Garantisado pa sa quality. Marami pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween Sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Pakaibang mauna. Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation.
They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo, Dugatan. Ngayong hapon po ng Tuesday tuloy. Tuesday kasi dapat pumili tayo syempre ng ka-level din natin. Kasama ko ngayon mga best, ang Gawad Silent Concept. Ayun, Kalinga 2017, tama ba? Ayun, Kalinga ng kalikasan. Ayun, teka lang ha. Walang iba kundi si Miss Maybel Pamiruyan. Tama ba? Pamiruyan? Tama po. Ayan, hello po, good afternoon. Ayun, Kalinga para sa Kalikasan Awardee pala. Kumusta naman po ang araw natin, ma'am? Napakasaya naman po. Kinakabahan kayo? Medyo lang. Sabi kasi ni Ma'am Marjorie, kahapon hindi daw kayo kakabahan. Ay, ganun ba yun? Pero ganito, ma'am, bukod sa pagiging isang Kalinga para sa Kalikasan Awardee ng hatid sa atin ng Style and Concept, isa din pala kayong kayo din pala ang Limgas sa 2015. Diba? Yes. Makwento nyo naman sa amin kung paano nag-start tong natin, pagiging isang beauty queen natin. Nag-start yan nung nung college ako. Dati kasi nung high school ako, hindi masyadong exposed sa ganyan. Then, nung first year college ako, na-discover ako na may talent pala ako sa ganito. Diba? Nakakaloka si mama. Tapos, hanggang nung college na, pwede, ganun. Hanggang sa yung bukod sa Limgas, ano yung pinaka malaking event na sinalihan natin? Nung sumama ako sa isang national pageant, Miss Earth or Miss Philippines Earth 2016. Naku, kwento niyo naman yung Miss Earth, ma'am. Ay, napakasaya ng experience na yun. Of course, nakakilala ako ng iba't ibang mga candidate from around the Philippines. Tapos, we were in one advocacy, and that is to promote environmental awareness and saving Mother Earth. Masaya. Kailan pa kayo nagkaroon ng love and interest sa environment? Actually, matagal na. As a high school student, lalo na, of course, we're all exposed to our science subject. And nakikita naman natin yung pagbabago sa ating environment ngayon. At nang nagtagal, especially with the boom of the internet, mas lalong ako naliwanagan sa katotohanan na kailangan talaga nating magkaroon ng big change for our Mother Earth. Lalo na yung mga kabataan natin, bigyan natin sila ng awareness din, di ba? To love, of course, the environment. Paano po kayo napili ng Style and Concept na maging isang Kalinga para sa kalikasan? Kasi ang styling concepts kasi, they have a lot of advocacies, and one is to promote environmental awareness and saving Mother Earth. And nakita siguro nila na I am one with their advocacy. And besides joining Miss Earth, innate na rin sa akin na mag-promote ng environmental awareness, hindi lang sa school, kundi sa ating komunidad. Ay, ano ba yung isang gusto nyong mangyari dahil nakwento nyo sa akin, diba? Na gusto nyong maging isang tulad din ni Sir Allen? Yeah, personally, of course, gusto ko someday to initiate my own projects for the environment, tree planting, cleanup drives, or even put up an own foundation someday which concentrates on different projects for the environment. Talaga lang. I-push lang ng push, di ba? Baka sakali, di ba? Why not? Parang si Sir lang yan, di ba? Anyway, sa mga best friend, pwede kayong magtanong kay Mama Maybel, ayan. Sa 0949-614-0306. Hindi lang sila beauty queen, hindi lang sila yung may love sa environment. Mga best friends sila din. Si Mama Maybel ay isa ding teacher. Yes. Yan, Daniel Maramba National High School. Yes. Kumusta naman ang pagiging pagiging isang guro natin? Napakagandang experience ang pagiging teacher. Hindi lang tungkol sa pag-impart ng knowledge, but you learn from your students, you make more friends, and you grow as an individual. Paano
nyo nahati yung time nyo bilang isang teacher, anak, at the same time yung pagbibigay ng awareness sa mga best friend natin, sa mga kabataan patungkol sa environment? It's more on proper time management. You have to allot a certain number of hours for each activity para hindi ka naman ma-burn out as a person. Mahirap yun eh. Tama. Naku mga best friend, magbabalik kami ni Ma'am Mabel. Kung may katanungan ka, sabi ko, pwede ka mag-text 0949-614-0306. Oras natin na 4:25. Tutok lang syempre dito sa number 1. Katambayan mo, IFM. Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Isigaw ang mga patit habang lumuluha. Habang lumuluha. Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka na lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Dadamayan kahit kailan, di ka iiwan, kay sasamahan sa lahat ng luha, sa lahat ng drama. Tayo ang magkasama. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Kaibigan mo. IFM ay aking best friend.
Hinday pagdasad ko gamay basing wala kakabantay ba pero di na akong igua sa imong pagkabaiter mula kaskolon memorize pagyud ang tanang lyrics sa missing feeling mon mauning akong kanta para sa imoha I'd go and travel halfway around the world My morena girl mauning akong awi di papipili I'll go forever Cause I have someone just like her My morena girl, my morena girl, my morena I know di ko original bista But whenever you say hey Joe I feel like saying nahigugma ko ni mo Mamuang akong aping Whenever my blue eyes see you Won't skip a beat ang kasing-kasing Wishing you could love me too Mauning akong kanta para sa imoha I'd go and travel halfway around the world My morena girl Mauning akong awi di papipili I'll go forever Cause I have someone just like her I can't love man ko Bisaya Sumungkong traffic sa Mandaw Anong lang makita ka Mag-abot ta sa Fuente Magkinabot man o magtuslo buwan Agdonti ka Mauning akong kanta para sa imoha I'd go and travel halfway around the world My morena girl Mauning akong awi di papipili Mutuo ko forever Cause I have someone just like her Wasama in the world Yes, I'm so lucky I got her My morena girl, my morena girl, my morena Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena I love my morena girl IFM Han? Han? Bakit? Papasukin mo nga ako. Ha? Ayoko. Nahihiya kasi ako eh. Nakaubad kasi ako. Ha? Bakit ka naman mahihiya? Mag-asawa naman tayo. Tsaka wala naman akong kasama. Eh, ikaw wala. Kaso ako, meron. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
with pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:47. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Krisa Cancionera. Kasama pa rin ngayong hapon, best friend, Krisa Cancionera at si Ma'am Maybel Pameruyan, ang Gawad Style and Concept Kalinga para sa Kalikasan Awardee. Kinakabahan pa kayo, Ma'am? Hindi naman na. Nakapag-adjust na ako. Eto ha, dahil may nag-text sa ating text line, sabi niya, basahin ko lang ha, #IFM, ang best friend mo, Ate Krisa, gusto ko lang matanong kay Ma'am kung ano ba yung vital statistic nila. Hindi na ako sure kasi hindi ako nagsukat ngayon. Hindi na ako nagsusukat. Pero nung sumasali kayo? Ano yan? 36. Wow! Nung time na yun. 25, 34. Ay. Pero medyo napakawalan ako ng konti sa kusina. Pero hindi naman halata. Hindi halata kayo. Anyway, sabi natin dito, #IFM, ang best friend mo. Tanong ko lang kay Ma'am Maybel, Ate Krisa, kung paano ba sumali sa mga ganyang, mapabilang, makasali sa environment o pagtulong sa environment.
Kasi ang pagsama sa environment naman, hindi naman kailangan laging may organization kang kinakapitan. In your own little way, pwede kang makagawa ng pagbabago. But if you want to be one with other organizations, you choose an organization na may ganung advocacy. Pero I suggest sa kanya, kung gusto niyang makagawa talaga in her own or his way, mag-initiate na siya. Little things make great changes. Tama. At the same time, at kung may determination ka talagang tumulong, go lang ng go, parang kayo, diba? Tama. Go lang ng go. Kwento nyo naman yung mga experience nyo din sa pagsali at sa pagsali sa pagtulong sa environment. Kumusta po ba ito? Ano pa ba yung klaseng experience na hindi nyo makakalimutan? Hindi mo makakalimutan talaga nung sumama ako sa Miss Earth, nagkaroon kami ng cleanup drive along a beach. And makikita mo talaga na ang daming basura, ang daming plastic, at ang plastic nakabaon pa hanggang sa ilalim ng lupa. Talagang makikita mo na yung mga basura natin, hindi talaga siya na didecompose agad, especially plastics. Kaya every time na nakikita ko ganun, it really pays to segregate, to reduce, reuse, recycle, kasi ang laki ng impact niya sa environment. Oo, at the same time, pag hindi natin ginawan ng paraan yun, tayo lang din, sa atin din mapupunta yun. Yes. Tama. Ito lang masasabi ko at katanungan ko sa inyo, Ma'am Nesna, na question. Ano po yung masasabi nyo sa mga kabataan ngayon para naman is makatulong din sila sa parang kagaya nyo po in a little way? Masasabi ko sa kanila, they practice 5 hours. Kasi nung sumama ako sa Miss Earth, naliwanagan din ako na hindi lang pala 3 hours ang meron. Meron tayong rethink, reduce, recycle, reuse, respect. Okay, rethink. Pag-isipan mong mabuti kung anong kailangan mong gawin. Tama. Leading to other actions. Kasi parang yung advocacy ko noon na #education equals rightful actions for Mother Earth. Hindi ka makakagawa ng malaking hakbang kung hindi mo alam kung anong dapat mong gawin. Exactly. Kaya sa mga kabataan, hindi lang sa kabataan kundi sa lahat. Sa lahat. Ayun. Kailangan natin mamulat sa katotohanan na our Earth is little by little dying. And we, as human beings, the caretakers, should make a great change for it. We should take the big steps. Little steps can make great changes for Mother Earth. Ay. Ito po, may last na akong question. May naalala akong question sa Mother, about how will you describe Mother Earth? Mother Earth is our home. Our home which gives everything to us. It is the greatest blessing that God has given us, which we have to take care of. I can't pinpoint the exact quote, but it says that it provides everything, but man's greed sometimes makes it not enough. Oh, yeah. Yan mga best friend. May gusto ba kayong pasalamatan? Nandito si Sir Allen. Sir Allen, meron pa kayong Ato Sir Allen yung microphone. Nakita lang tayo. Siyempre si Sir Allen yung nagbigay sa inyo ng award. Siyempre, ano pong masasabi nyo kay Sir Allen? Sir Allen, I find it very overwhelming na napili nyo ako para sa award na ito. Because for me, kulang pa. Marami pang pwedeng magawa. Pero it's a great honor for me. And I hope that your advocacies will continue to push through and reach a lot of people because you're helping a lot of people talaga. Ito si Sir Allen, kausapin natin. Kumusta, Sir? Nandito na naman tayo. Actually, nandito na naman ako. Kinakabahan na naman. Bumalik yung kaba. Ayun. Sir, kumusta? Ano po yung masasabi natin? Dahil eto na naman, natapos na naman ang pagpili sa mga, yung sa advocacy ninyo. Kumusta po? Ano pong masasabi natin? First and foremost, I'd like to thank yung 104.7 for giving us an opportunity to be here. Parangalan, yung mga karapat dapat parangalan. Kumbaga, gaya ni Ma'am Marge kahapon, saka ni Ma'am Mabel ngayon. Kumbaga, si Ma'am Marge, Lirang Guro for 2017. And then, nagdagdag kami ng another award for yung tinatawag na Kalinga para sa Kalikasan. Which is, we're very much honored na i-award to kay Ma'am Mabel. No? Kasi nakita ko naman yung advocacy niya, yung preservation, how she nurture. Kumbaga, kung paano niya pahalagahan yung tinatawag na kalikasan. No? For me kasi, I'm an environmentalist. I'm also a vegetarian. No? Na
Although minsan kumakain ng konting meat. Pero basically naman kasi I'm 85% vegetarian talaga. And I don't want to kill any animals for food, no? And then ako rin, I urge din sana na implement yung tinatawag na yung sa cigarette ban, no? For din sa mga public places. And then also, yung pagsusunog ng basura, iwasan din natin. Yes. And then, isa pa, yung mga children, yung mga tinatawag na posterities natin, kailangan maging aware sila na sila yung magmamana ng kasiraan ng mundo. Kung hindi naayos ngayon, sila yung mga future generations na lalanghap ng usok na mabaho, tubig na lalanguyan mo na patay. Kumbaga, ano pa yung maipapamana natin sa kanila kung ngayon pa lang hindi natin naaayos. Tama. Kawawa sila. Kumbaga, may kasabihan nga na hindi atin tong mundo. We owe it to the next generation. Exactly. Sir, meron mo ba kayong pwedeng i-promote para sa mga best friend natin na ngayon ay nakikinig sa atin ngayong hapon? Okay. Being the chairman of Styling Concepts Cures Foundation, no? We cater yung mga tinatawag namin na mga social activities na makakatulong dun sa mga kababayan natin. Gaya nun, 2 years ago, I think 3 years ago, we conducted yung tinatawag na Wow Santa Barbara Galit sa Droga. And then definitely it's an anti-drug campaign para magkaroon ng awareness na we don't really need yung drugs sa komunidad namin. Sabi ko nga ron na lahat tayo na nangarap ng isang mapayapa at isang maayos na komunidad. Hindi natin hahayaan na droga sisira nito. Tama. Okay, kailangan ng partisipasyon, kabataan, sa academe, sa government, and even us, malaking bagay yon, magiging share natin para sugpuin natin itong droga na to, na pumapatay sa tinatawag na yung sa generations na ngayon at yung paparating pa. Then also ito, nagkaroon kami ng mga award giving bodies na magbibigay ng mga karapat-dapat na pagpaparangal dun sa mga natatanging personalidad na nagpahalaga sa trabaho nila, saka dun sa kalikasan especially. And eventually for the next coming years, magdadagdag pa kami ng maraming awards para dun nga sa mga karapat-dapat na parangalan. And then one thing pa, no, i-promote ko na rin to, Ma'am Krisa. Yes, sir. By November 29, we'll be having a parang benefit concert also for alam naman natin ang Marawi. Sa war-torn area, no? Kawawa sila. At least tayo rito, we're living in a very peaceful place, no? Samantalang yung mga kababayan natin doon, hindi lang yung trauma psychologically, pati yung lahat ng aspeto tinanggal sa kanila. Kaya sa atin, mga kapatid natin sila, we can work hand in hand para kahit papano in our own little way, matulungan natin kung paano maibangon yung kawawang Marawi. Nandito tayo para sa kanila. Sa mga best friend natin, kailan yun ulit, sir? November? No, December 29. It's a mini concert lang, no? When we'll be having some fundraising activities para kung ano yung mga nalikom, definitely directly ibibigay sa kanila for the victims ng Sa mga best friend natin na nakikinig ngayon, ayan, pwede niyong bisitahin ang Facebook page ni Sir Stylin Concept, which is STYLIN Concept. At meron po bang number na pwedeng i-text or tawagan, sir? Okay. Yung cellphone number ko na lang, no? Yung 0908 436 8744. That's 0908 436-8744. Or you can visit us dun sa EDF building, Poblacion Sur, Santa Barbara, Pangasinan. Yan. Maraming salamat po sa Kalinga para sa Kalikasan Awardee na si Miss Mabel Pamiruyan. At the same time kay Sir Allen, ayan, ang chairman ng Stylin Concept. Maraming salamat po. Mga best friend, isang oras pa ang ating pagsasamahan, kaya ilakas mo lang yung radyo mo dahil makitambay pa rin sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
need to be afraid. At Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer and pray for the other ones. At Christmas time, it's hard, but while you're having fun, There's a world outside the window, and it's a world of dread and fear, where a kiss of love can kill you, and there's death in every tear. And the Christmas bells that ring there are the clanging chimes of doom. Well, tonight we'll reach in out and touching you. Bring peace and joy this Christmas to West Africa. a song of hope and there's no hope tonight. Ooh, ooh, ooh. Why is coming first? Tell me feared. Why is to touch? Tell me scared. How can they know it's Christmas time at all? Here's to you, raising class to everyone. Here's to them and all that is to come. Can they know it's Christmas time at Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary.
Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 505. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Pahingi naman ang yosi at paabot ng pangsindi. Maghanap ka na ng pwesto, akong bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. May magjo-joke sabay kampay, biglang inom sabay dighay. Kwentuhan na walang saysay, tawanan na walang humpay. Pang-drinking marathon ng laban, tuloy-tuloy lang ang inuman. Medyo may amats na ako, okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Tama na yan, inuman na.
lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Teka lang. Bakit, pare? Nasusukan na ako eh. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabig na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabig na lalamunan, naghihintay, nag-aabang. La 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 say. La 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 say. La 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 say. Welcome to the jungle. La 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 say. You're gonna dance. La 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 la. IFM ay aking best friend. Kita kita sa isang magazine, ilawang iyong suot at buhok mo'y green. Sang tindahan sa may baklaran, napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag mo kung walang hiya. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin, nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat lang ang malakong pera. Maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon, tumarap pa sa entablado, labing na gawa ni Soto. Siguro ay malapit ka na sumali sa supermodel of the whole wide universe. Kasi iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin, nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. At sa sobrang gulat, di mo napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali ang binublat, at ako'y namulat sa hubad na katotohanan. Hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo.
mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Pare, kwanto? Panggagatan to balad sa muscle mo. Nahiyari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan.
You can contact them at 0999994742 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 5:19. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo, Dugatan. O yan, maraming salamat sa Gawad Design and Concept. Kalinga para sa kalikasan awardee na si Miss Maybel Pamiruyan at ganoon din kay Sir Alan. Thank you so much sa mga best friend natin na napakinggan sila. Nako ha, yan po. In a little ways na makakatulong naman din tayo sa kalikasan. Alam mo na makaganda dyan, umpisahan mo sa iyong tahanan. Diba? Kahit mag-isa ka, kayang-kaya yan. Carry lang, push lang ng push. Mga best friend, eto ha, pwede kang bumata 0949-614-0306. Pa-request po ng Young Damn Broke yun. Ayan, thanks, love you. Ano to? Love you bilang best friend. Talaga lang ha. Ayan, batiin daw natin sa Romer na kumakain ng lollipop. Mag-ingat ka sa lollipop ha. Baka mabulunan ka. Kasi may mga lollipop na yung nakaalis mismo dun sa steak. Ayan, baka malunok mo. Naku, ma-choke ka pa. Tapos walang nakakaalam kung paano ka i-revive. I-revive talaga. paano ka tulungan, 'di ba? Mag-ingat ka lang sa pagkain na ganyan. May mga pagkain talaga na na minsan hindi ko makapit yung alam mo na. Kaya nga ng lollipop na iyan. Batiin naman na natin ang mga best friend din natin, lalong-lalo na ang mga manong driver natin na hanggang ngayon is push lang din ng push. Manong, kumusta ka dyan? Diba? #IFM Tambayan, #IFM ang best friend mo. Magandang hapon, Ate Krisa. Sabi niya, Ate Krisa, gusto kong makita yung Facebook nung kasama mo dyan. Talaga lang, titignan mo Narinig mo lang na Miss Limgas 2015. Sige, sabihin ko, Maybel Pamiruyan. Hanapin mo yung M-A-B-E-L-L-E Pamiruyan. P-A-M-E-R-O-Y-A-N. Pero ang alam ko na sila 5,000 na yung friend nila. Na-stalk ko sila Kala mo So wait best friend ha. Sila yung Limgas 2015. At the same time, awarded din sila ng Silent Concept Kalinga para sa kalikasan. Yan si Ma'am Maybel. Mga best friend, tutok lang din. Maya-maya magbabalik ako. Siyempre, dito lang yan sa bonggang-bonggang katambayan mo, IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Masasaktan ang pangako ko, ang puso mo hindi pa kakawalan. Paano mo maiintindihan na ako'y nananati? O kailan ko kaya matarima ang tamis ng iyong halik? Kung laging inaatrasan ang sugod ng nagmamahal, sana na may bigyan mo hiling ng puso ko. Subukan mo magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, ikaw lang tanging sasambahin.
Pangako ko ang puso mo hindi pa kakawalan. Subukan mo magmahal o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo. Ang magmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo, o giliw ko, kakaiba, ligayang matatamo. Magmahal, di ko gagawin, pagkat ikaw lang sasabihin. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Subukan mo, pag-ibig ko, kakaiba, ligayang matatamo. Magmahal, di ko gagawin. IFM ay aking best friend. Pengen naman ako niyan, ang pangit ng araw ko, parang biglang napuno ng kamalasan. Kailangang malimutan ang araw na dumaan. Libangin mo ako kasi kailangan. Kung ano man yung iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan. Nakangiti na naman, dapat ay laging ganyan. Huwag nating pagbibigyan ang kalungkutan. Minsan-minsan lang ito, at babalik rin tayo sa malupit na mundo ng kahirapan. Kung ano man yung iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan. Kung ano man yung iniinom mo, ipasa mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan, at gaganda ang ating samahan. Pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman ako niyan, pengen naman
mate. How are you going to die? Walang hiya tong foreigner na to. Tinawag pa kong mate na ako naman si Kanor. Gusto na pa akong mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes, this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa
in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka-jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Napanood kita sa TV, sumama ka sa rally, kasama mga madre, pinigilan mga tangke. Umiiyak ka pa sa harap ng mga sundalo, namigay ka pa ng rosas na nabili mo sa kanto. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Dala-dala mo pa estatwa ni Santo Niño, eskapularyo at Biblia, sangkatutak na rosaryo. At sa gitna ng EDSA, lumuhod ka't nagdasal pa. Our Father, Hail Mary, from the bounty through Christ our Lord, Amen. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Pebrero 26, nang si Apo ay umalis, ngiti mo'y hanggang tenga, sa kakatalon na punit pang pantalon mo. Pero hindi bale, sabi mo, marami naman kami. Kahit na amoy pawis, tuloy pa rin ang disko sa kalye. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Nakita kita kahapon, may hila-hilang kariton, huminto sa may Robinson, tumangabong maghapon. Sikat ka noon sa TV kasi kasama ka doon sa rally. Pero ngayon nag-iisa naglalakad sa may EDSA. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Ewan mo ba? Bahala na. Bahala na. Bahala na. IFM ay aking best friend. Magbibigla, isasama kita. Huwag kang magtanong, basta sumama ka lang. Huwag mong unahan, ako na daw ang pag-asa. Mabilis ang palit ng tula ng mundo. Minsan isisigaw, minsan ipubulong. Huwag mong pigilan, sulitin at sumama. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Kung sigurado ka na anong hinihintay mo, sumayaw sa tuwa, pasabugin ng saya. Pigilan, ako na daw ang pag-asa. Itaas ang kamay
kamay, hanapin mo ang tulay, bitiwan ng duda, bigla ka sumabay. Huwag mong pigilan, sulitin at sumama. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, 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 di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. Tara let's, tara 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 let's, di ka na mabibigo. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? IFI 44. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Good evening sa mga best friend natin. Ay, palubog naman na or lumubog na. Sa mga best friend natin na nakasama si Krisa Cancionera, maraming salamat. Kumusta po rin kayong lahat? Anyway, nandito pa si Ma'am Maybell. May mapatiin pa, Ma'am? Yes, Ma'am. Pwede ba? Oo, sure. Why not? Okay, I would like to take this opportunity para batiin ang aking mga mahal sa buhay. First time ko dito, kaya susulitin ko na. Sige mo. Kaya sa
aking mother, Mama Lucena, na nasa bahay. Siguro nanonood ng TV, balita. Of course, special thanks sa aking English department family, lalo na sa aming head teacher, si Ma'am Araceli Esteban. Sa aking Daniel Maramba National High School family, lalo na sa aming principal, si Dr. Pelagio P. Villa Jr. Sa mga Dabarkads ko na taga Malasiki, taga Bayambang, hello mga tol, nandito ako. Tol lang talaga. Mga anakis ko, mga estudyante ko sa Daniel Maramba, hello. Lalo na sa aking mga supportive na anak, mga si Joanne, si Rain, si Eliza, mga supportive and ever helpful kong mga anak. Sa Carpizo family, sa Barangay Bobon, yan ang family ng aking beloved. Hello po sa inyo dyan. And sa lahat ng tagapakinig, sa ating mga best friend na nakikinig sa 104.7 IFM, hello! Ayan. At before po kami alis, gusto ko lang talagang paigtingin ang aming kampanya for environmental awareness. Hindi kailangan na part ka ng napakalaking organisasyon. Kung ano ang kaya mong gawin, recycle, magtanim ng puno, maglinis ng ating mga tubig, mag-alaga ng mga hayop, it will create a big change. Tandaan, ang mga kalamidad na ating nararanasan ngayon ay epekto na din ng ating mga gawain. So, be the change that the environment needs. Yun. Thank you. Thank you, Mama. Thank you, Ma'am Mabel. At kay Sir, nandito pa rin si Sir. Kala nyo, ha? Sir, may mapatiin pa rin kayo, Sir. Okay, Gaya, I would like to take this opportunity na rin batiin yung mga dapat batiin, no? Baka magtampo. Baka magalit sila. Okay, first and foremost, I'd like to greet my wife, no? Day, kumusta ka? Okay, dito na. Stay beautiful lagi, no? And then sa mga staff ko, sa Styling Concepts, kay Jomar, kay Case, kay Angelo, kay Shirina Pai. And then dun sa mga grupo ko sa Santa Barbara Auto Group, headed by our President Mon Baruelo, then Vice Eric, sa lahat ng officers ng STAG, no, Santa Barbara Auto Group, sa mga guardians, headed by our President Norby from Guardians Brotherhood Incorporated, sa Knights of Columbus din, at especially dun sa mga customers namin. Maraming salamat sa inyo. And then, thank you, Ma'am Krisa, for this opportunity. Thank you din, Sir Allen. Maraming salamat po. Mabuhay ang IFM. Yeah, mabuhay din ang Styling Concept. Ma'am, may pahabol pa. May pahabol ako, ma'am. Baka napagalitan ako. Nabanggit ko ang family niya, hindi ko siya nabanggit sa aking beloved boyfriend. Aljon, hello. Kahit na nasa Baguio ka, babatiin pa rin kita. And sa mga listeners again, please enjoy the night. Have a happy evening. Ayun. Thank you, Ma'am Mabel. Speaking sa Baguio, ito, batiin natin. Pabati nga po sa mga kasama ko na Minero na ngayon nakikinig ng IFM Tambayan. Pa-request ng kantang Ikaw Bayeng. Thanks, sabi ni Alvin ng Baguio City. Susunod na mga best friend, ha, tuloy-tuloy pa rin natin ang kasiyahan with best friend Dado Cancionero sa Ay sa Gabi, alas 6 hanggang alas 9 yan. At syempre, tuloy-tuloy yan with Casey Sandalan, I Confession hanggang alauna yan na madaling araw. Kaya naman, kumapit lang, makinig lang sa yung number 1 best friend radio station, IFM, ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. She calls me baby, then she won't call me. Says she adores me, and then ignores me. Jenny, what's the problem?
she's changed Jenny. What's the problem? I'm trying to read between the lines. You got me going out of my mind. First you say you won't, then you say you will. You keep me hanging on, and we're not moving on or standing still, Jenny. You got me on my knees, Jenny. It's killing me. It's killing me. It's killing me. Jenny. First you say you won't, then you say you will. You keep me hanging on, and we're not moving on or standing still, Jenny. You got me on my knees, Jenny. First you say you won't, then you say you will. You keep me hanging on, and we're not moving on or standing still, Jenny. You got me on my knees, Jenny. It's killing me. It's killing me, Jenny. IFM ay aking best friend. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating hapag mayroong keso di bolat, hamon baka sa gitid. Happy New Year mapupuspong at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpa
Maka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca
suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. Take it slow, but it's not typical. He already knows that my love is fire. His heart was a stone, but then his hands round. I turned him to gold and it took him higher. But I'll be a daydream, I'll wear your favorite things. We could be beautiful, get drunk on the good life. I'll take you to paradise. Say you'll never let me go. Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the back room. How to wait. Say you'll never let me go. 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 Deep in my bones I can feel you. Take me back to a time only we knew how to wait. We could waste a night with an old film, smoke a little weed on the couch in the back room. How to wait. Say you'll never let me go. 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 That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM, ay aking best friend. Mapapasnok ka? Taang-bango-bangot ka? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. On board is Estado Cancionero. Another fun evening. Araw po ng Martes. Nakaw, best friend. Good evening po sa lahat. Maabig-yalabid si kayo namin. Na imbagarabi ikada kayo amin na po. Wow! Grabe! Ay, nako. Okay. So, sa mga best friend natin, papakilala lamang po ako. Ako po si best friend Dado Cancionero at ako po makakasama ninyo ngayong gabi sa programang Ay sa Gabi! Napakarami po nating pagkwentuhan ngayong gabi. Isa na dyan, kanina nga lang may nakita. Wala, gusto ko lang pagkwentuhan natin. May nakita ko, tatlong, medyo may edad na rin, di ba? Magkakatropa pa rin kahit na may edad na sila. Nakakatuwa lang tignan. Kumakain sila sa isang kainan. Alam mo yun, nakakatuwa na until now, kahit na gano'n na medyo may edad na sila, magkakatropa pa rin sila. Sila yung mga tropa best friend na walang ibang pinag-usapan kundi yung anak nila. Sila yung mga tropa best friend na pagka ganon na, alam mo na, pagka kumakain sila, sigurado maraming matitira. Sila yung mga pagsumubo lalo na matatandang babae yun. Ganon. At sila rin yung mga klase ng tropa na pagka uuwi na, makakaalala, ay naku, siya ganun, bibilihan ko. Di ba? Bili sila ng pandibara para sa'yo. Lagi ka nilang naaalala. Kaya naman, mabuhay ang mga oldies! Tama, mabuhay pa sila ng mas matagal, di ba? Ako. Tapos sila rin yung mga magkakatropa na ang topic nila, isa sa mga topic din nila, isa kung gaano nakalabo yung mata nila. Di ba? Oo, alam mo ganyan Pag medyo nagkakaedad ka na, ganyan na yung mga topic nyo. Tingnan mo, pagka medyo may edad ka na, topic nyo na yung mga sakit, paano ba ito gagamutin, saan ka nagpagamot, di ba?
Pag medyo bata ka pa, ang topic nyo, jowa-jowa, ay nako. Topic nyo lagi yung jowa mo, hindi mo na topic yung exam mo. Baka matampal ka ng tatay mo, wala sa oras niyan. Di ba? Tungtong ka la tungtungad sa atay boyfriend mo. Ay, to, tinawagan ng labi, akis-akis ka ditan. Ang mga ganinuno, best friend, agkanimanaya akasinob. Diba? Agmonta ng gay. Ang gano'n man sinop, labataanganan mo, best friend. Isa na, nununot ang muntampol, boyfriend. Alag ni best friend, ha? Napag-enjoy ang tinis. So, agaw, ire-agaw, tansay oras, nawawalaan at si katayo, di ba? Kaiba tayo ni Ray at ateng, tan siyempre sa agagit tan si pamilya tayo. Di ba? Sulitin natin yung oras. Para ngayon, best friend, ako talaga na sulitan tayo. So oras, taloy oras tayo, manuulop, lapot ang gadalas, 9:00 labi. Sayang programa, say sakay, pantutungtungan tayo natan. At say laman na say sangka inararuan mo. Ang sakit-sakit, Heto, best friend, ha? I'm not pertaining sa kung sino ba siya. Bay malay ko kung siya ba'y boyfriend mo, siya ba'y magulang mo, siya ba'y tatay mo, siya ba'y kuya mo. Wala dun yung ano natin, ha? Dahil ang ating katanungan for tonight pala, best friend, tonight. Anong parte ng katawan niya ang paborito mo? Woo! Oy, seryoso ako dun sa tanong ko. Anong parte ng katawan niya ang paborito mo? Ha? Siyempre kung bakit yun ang paborito mo. Anong parte ng katawan niya ang paborito mo at bakit? Hindi ko babasahin yung best friend kung parte lang ng katawan ang sinend mo sa akin. Dapat isend mo sa akin yung parte ng katawan kasama best friend ng dahilan kung bakit yun ang paborito mong parte ng katawan niya. And when I say niya, best friend, ibang tao yun, okay? Hindi ikaw yun, okay? Pag sinabi kong niya, it's either your boyfriend, your girlfriend, mga mahal mo sa buhay, nanay mo, tatay mo, kuya mo, kapitbahay mo. Baka malay ko ba kung meron kang gustong paboritong parte ng katawan ng kapitbahay mo, di ba? Bakit may paborito kang parte ng katawan ng kapitbahay mo? Ikaw, Tumatawid ka paggabi, Ay, okay. So, best friend, nitan lang, ha? Anong parte ng katawan ng, ulitin natin. Anong parte ng katawan niya ang paborito mo? Okay? At syempre, bakit? I-text mo ako sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Or pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ulitin ko lamang, that's IFM Dagupan. Fan page po, ha. Search ninyo, best friend. At makikita nyo na po doon ang ating katanungan for tonight. Okay, so best friend, ano nga po yung paborito mong parte ng katawan niya at bakit? Ayan, isend mo na sa akin yan at mamayang konti babasahin natin yan. Usapang katawan tayo ngayong gabi. Dito lang syempre with best friend Dado Cancionero, programang sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari
mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Nagamit na ang lahat ng banat, pati na rin lahat ng pick-up lines. Nasulat na rin lahat sa love songs. Pwede na rin i-google ang lahat. Bakit di nga maiba? Kasi mukhang paulit-ulit na at parang di naniniwala sa mga taong puro salita. Nakita ko sa iyong mukha, masawang-sawa ka na sa pambobola. Kaya ang gagawin na lang, ipapadama na lang sa'yo ang aking nadarama para sa iyo. Ipapadama na lang sa'yo. Wala nang sasabihin, pero sana ay maramdaman mo. Alam ko noon ika'y naloko. Feeling mo di lahat seryoso. Di kami pare-pareho. At sana na may magbago isip mo. Bakit di nga maiba? Kasi mukhang paulit
Sa mga taong puro salita, nakita ko sa iyong mukha, nasawang-sawa ka na sa pambobola. Kaya ang gagawin na lang, ipapadama na lang sa'yo ang aking nadarama para sa iyo. Ipapadama na lang sa'yo. Wala nang sasabihin pero sana ay maramdaman mo. Hindi nga maiba kasi mukhang paulit-ulit na at parang di naniniwala sa mga taong puro salita. Kita ko sa iyong mukha, nasawang-sawa ka na sa pambobola. Kaya ang gagawin na lang, ipapadama na lang sa'yo ang aking nadarama para sa iyo. Ipapadama na lang sa'yo. Wala nang sasabihin pero sana ay maramdaman mo. Ipapadama na lang sa'yo. Ipapadama na lang sa'yo. Ipapadama na lang sa'yo. Wala nang sasabihin pero sana ay maramdaman mo. IFM. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa ating prayer meeting. Gusto ko lang pong malaman kung sino sa inyo ang walang kaaway. Itaas po ang kamay. Brother, ako brother. O Mang Kanor, maaari ko bang malaman kung ilang taon na po kayo? Sa totoo lang po brother, ako po ay 95 years old na po Mas mukhang matanda ka pa nga sa akin. O tingnan mo, si Mang Kanor, 95 na, walang kaaway, kahanga-hanga. Mang Kanor, maaari ba naming malaman kung ano ang sekreto bakit wala kang kaaway? Ganito yan. Siyempre, ang sekreto ko, para wala akong kaaway, inubos ko na silang lahat. Ay! Classic, very classic. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. It
Drink, sing, and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:31 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Chanda Paul, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Stay up So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold.
When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Somebody's got you. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, ay aking best friend. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She gives me love and affection. Baby, did I mention you're the only girl for me? No, I don't need a next one. Mama loves you too. She thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to put the question. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos niyan, bitter ka na ha.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 6:42 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Amor Estado Cancionero. Anong parte ng katawan niya ang paborito mo? I-text mo ko sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng mga nag-comment na. Naku, mga nagsipag-comment na dyan. Pero bago ang lahat, basa muna tayo ng text sa ating text line. Ang sabi niya rito, Hashtag IFM, ang best friend mo, ang paborito ko pong parte ng katawan ng friend ko ay dibdib. Ha? Grabe ka, ha? Dibdib, ha? O, kasi matambok. Ito, at malusog, Kuya Dado. Sabi naman pala, malusog na yan, ha? Pa-plug naman po ng number ko. Hanap lang po ako ng babae na 21 pataas ang edad at mabait. Ang kanyang number ay 0930-567-1359. That's 0930-567-1359. Maraming salamat din sa'yo, best friend. Hashtag ay sa gabi. Ako, seryoso. Wala sinungaling, aaminin ko. Sasarapan sa ibang tao, mababae pa o sino man tao. Ano? Ano sasarapan sa ibang tao? Sa dibdib.
Hindi ko gaano na-gets yung text mo, Bes. Ang tanong natin, ha? Anong parte ng katawan niya ang paborito mo, ha? Ayan. Hindi yung kung saan ka nasasarap, ha? Good evening, Kuya Dado. Sa leg po ng boyfriend ko po kasi ang sarap kagatin. Pag kinagat mo yan sa leg, kakagating ka niya sa ibang parte. Matakot ka. Mabati naman po kami dito sa Ordaneta habang nakikinigan at kumakain ng barbecue. Wow! BBQ! Diba? At pabati na rin po si boyfriend ko na naglalaba. Mahal, ingat ka dyan. Mahal na mahal kita. Sana matapos ka na. Ashley po ito ng Urdaneta. Grabe naman. Yung paborito ko mong parte ng katawan niya ay yung mukha niya. Dahil sa tuwing nalulungkot siya, Kuya Dado, lagi ko tong hinahawakan para ngumiti siya. Sa tuwing malungkot yung crush ko. Ingat-ingat sa paghawak, baka marumi pa yung kamay mo. Marutaktan na, hindi na po yung tukalayngan. Yak, dirty! No, I said don't touch it. Josh, don't touch it. No, okay, you touch it. Inawakan pa rin. Ay, thank you, Kuya. Jaja po ulit ito. Ayan, kinilig po ako kahapon sa I love you to nyo. Kahapon, kung naalala nyo pa po, I love you ulit, Kuya. Pa-request po yung kantang Malaya Ka Na. Thank you. Grabe, pinalaya mo na ako agad, ha? Pinalaya mo. Kaya naman huwag nyo akong tadtarin, tinatadtad nyo ako. Gandang gabi, Kuya. Ako po, ang gusto ko pong parte ng katawan ng ex ko, yung kamay po. Kasi po, malambot. Malambot talaga. Agaylay lumak. Uy, sabi nila pagka malambot daw ang kamay ng isang tao, ibig sabihin, hindi raw ito nagtatrabaho masyado. Diba? Masyado kayong judgmental. Isa kung gumamit nga siya ng pampalambot eh. Masarap po hawakan, pero wala na po eh. Kuya, pa-plug naman po ng number ko, 0950-9780760. That's 0950-9780760. Hanap lang po ako ng pwedeng maging girlfriend po, yung hindi manloloko at single lang po. Yun lang po, maraming salamat din sa'yo, best friend. Thank you so much sa pagtitag sa atin. Kaya tingnan muna. Paborito ko pong ito naman, hindi nagbigay ng dahilan. Bigay kayong dahilan. Hi, Kuya Dads! Naka-tune in na ako. Shout out mo nga po si Ate Mads! Ate Mads! Yung malakas po ha. Please, pabati na rin po si Mama na nakikinig sa inyo. Mama! Good evening din sa iyo, Cindy Mansalapos. Maraming salamat. Paborito ko mong parte ng katawan ng kuya ko ay abs kasi matigas. Lakad dyan! Matigas. Nagmatigas nga naman. Nagmatigas talaga. Grabe, pa-plug na rin po ng number ko. Hanap po ako ng girl textmate na 21 to 25 age po. 0930-567-1359. 0930-567-1359. Ano ko na to ata kanina. Ito, sabi niya, pinaka gusto ko pong parte ng katawan ng ex ko, yung ulo niya. Hala! Aling ulo yan? Kasi ang sarap sa bunutan. Dada po ulit. Hi, Dada. Grabe ka, Dada. Request nga ng Young Down. Young Dam yun, best ha. Young Dam and Broke. Hindi Young Down ha. Baka iba maisip mo. Love you bilang best friend. Salamat ha. Love din kita bilang best friend. Ay, nako. Ako po, gusto ko pong parte ng katawan niya is legs kasi makinis. Best, pa-plug naman ang number ko para naman makahanap ako ng kaibigan. I'm Shine. That's 0946-4950-959. That's 0946-4950-959. Maraming salamat sa pagtatag sa atin. Pag-greet na rin po sa akin at ng kapatid ko. Thank you po. Love you too. Maraming salamat. Sa atin naman Facebook.
Batiin lang natin. Hi kay Ira Almonte. Sabi niya rito, gandang gabi po, best. Dado! Paborito ko pong parte ng katawan niya ay yung cute niyang muka. Kasi cute yung ngumiti niya. Tulad mo, best. Wah! Talaga. Untik na ako maloka. Gagagagay natin pa ng ibaga, cute mata. Charles Ryan Zabala, #ay sa gabi, Kuya Dado. Gandang gabi sa'yo. Mata kasi nakakaakit. Hala ka dyan. Kill them with the look. Tama ba? Si Jessie N. PM na lang daw niya. O sige, bahala ka, i-PM mo ko. Sikreto ba yung malupit? Si Lourdes Mayo, ang sabi niya rito, chess! Lakas maka-chess! Kasi sarap gigilan. I mean, kurut-kurutin. Hol. Matigas ang chess. Huwag mo masyadong Huwag mong kurut-kurutin masyado. Baka maging chest cancer yan. Pero ang kakilala, sabi niya, nagka-leg cancer daw siya. Nag-violet daw. Ay nako, ewan ko ba dun? Bakit ganun yung sinabi niya? Hi kay VVVVVVV. Sabi naman pangalan ko. Ang paborito ko pong parte ng katawan niya ay yung mata niya. My gosh! Sobrang cute ng mata niya. Lalo na pag tumatawa siya, nabubura na po yung mata niya. Wawa naman, kung ngumiti lang siya, nabura yung mata. Ginamitan mo pa yung snow peak yan. Lalo na pag tayo, kaya sa sobrang kakita ng mata niya, di niya ako makuhang tignan. Charot! Sabi niya. I love chinky-eyed. Pabati po kami dito sa Binday na nakikinig po sa inyo. Katatapos lang po kumain ng balot. Wow, sarap, balot. Subo mo na, mabuhok lang yan. Okay lang yan. Sige na kasi, isubo mo na. Sabing isubo mo na. Yan, isubo mo na. Kasama niya raw si pinsan niyang si Remele at Aubrey Ann Lumanog at ako po Via Vizel Verceles. Pa-request ng music na Chinito. Salamat. Uy, speaking of music, kung ikaw ay mahilig kumanta, best friend, nako, punta na sa Music and Lyrics Family KTV. Tara. Ganda-ganda dyan. Dyan po sa may Arellano, sarap po ng Nepo. Maraming salamat. Si Miming naman, ang buhok kasi sarap sa bunutan. Lalo na pag magkwentuhan ng mga nakakatuwa. Sa sobrang tawa, nasasabunutan na pala si friend. Kawawa si friend. Uy, batiin ko na rin ang happy birthday ang aking tropa pips na si Reman Reyes. Ang aking napakagwapong tropa pips at dati kong bahista. Ayan. Ang aking best friend. Diba? Happy birthday sa'yo. Tanda na tayo. Siya, sige best friend, tuloy lang po ang pakikinig at ako po ay magbabalik mamayang konti. Kasama niyo pa rin ako, best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang ay... Ay sa gabi! Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just
I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, so
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. 7:06 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. No other thing that's as precious to me.
that I dance to a different song. It's a shame, but I got to love. Best friend. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news talking this and that. Friends to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM,
aking best friend. No agto ka kailangan, ang gapoy pansinan, naya. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Opa, best friend. Tama, takot ka. Ihi. Best friend Dado Cancioneron po. Kasama ninyo ngayon sa programang Ice sa Gabi. At best friend, ako, ikaw ba handa na para makipagtakutan sa akin? Pero bago tayo magtakutan, mga best friend, eto muna. Sagutin muna natin ang ating katanungan. At ang ating katanungan ay, anong parte ng katawan niya ang paborito mo? Okay, so alamin natin ang kasagutan ng mga best friend natin sa ating text line, ganun din sa ating Facebook. Ayan, alamin muna natin mga best friend natin na sumagot sa ating katanungan. Uy, batiin nga pala, batiin ko ulit si Reman T. Reyes. Hello sa'yo, Reman, best! Woo! Happy birthday! Woo! Happy birthday! Happy birthday! Panangan lang! Woohoo! At kasama niya dyan si Arman. Hello, Arman! Ang aking vokalista at ang aking bahista, andyan. Yung drummer namin, wala. Wala sa action. Okay, so good evening sa lahat ng mga best friend natin. Basa tayo ng ilan sa mga kasagutan ng ating mga best friend. Text kayo 0949-614-0306 or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Bom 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 bom. Pabati po ako na nakikinig ng IFM habang nagmumulmul ng lollipop. Samsamitan mo tayo lollipop, ha? Abagabay may mamulmula lollipop, ha? Yung face ko, yung face po, kuya, sa akin. Gusto ko lang makita yung mukha nilang laging nakangiti. Lakas maka good vibes. Wow. Cuidado, gusto ko pong parte ng katawan ng yung bente niya. Ay, binte! Anong bente? Kasi po, balbon. Uy, alam mo, pag balbon daw, sabi nila mainitin. Mainitin ang ulo. Kung talaga. Pag-isip ka kagad, ha? At hi po kaya Dave ng Dagupan na nakikinig sa inyo po. Salamat po. Shine po ito ng Malasiki. Shine! Shine! Give a shining true! Magandang gabi po, best friend Kuya Dado. Pabati naman po ako na nakikinig sa maganda ninyong boses. Pabati na rin ng... ay nako, hindi pwede best. Dapat sumagot ka. Mali pa yung sinabi mo. Nako, ewan ko sa'yo. Ang paborito ko mong parte ng katawan ng ex ko ay yung ipu-ipo sa ulo niya. Kasi nakakatawa. Anong ipu-ipo? Yung poknat! Daniela Arcicho nga po pala ito. Pag-greet naman po pala kami ng beautiful sister kong si Dada Arcicho. Love you, kuya. Love you too. Love you too. Damdamin mo, ha? Damdamin mo. Yan, ha? Ayan, ha? Ay, galit na galit, eh, na? Sa atin naman Facebook, teka lang. Asa lagi nito, di pa ako nag-comment. Yan ko, teka, comment back ako, ha? Kasi may naayos lang po ako sandali. Sinubukan kong ayusin. Si Don
pila, sabi niya. Di yung pinakamasarap at pinaka-juicy. Anong pinakamasarap at pinaka-juicy yan? Ewan ko sa'yo. Bakit yung pinakamasarap at pinaka-juicy na yan? Pag pinisil juicy daw. Si baby ko, sabi niya, baby ko, hi Kuya Dado, ang paborito ko pong parte ng katawan niya ay ang kanyang pisngi dahil pag tumatawa siya ay lumalabas ang kanyang dimple at ang kanyang kagwapuhan. Kaya gustong gusto ko siya na tinitignan. Gigil sa pisngi niya. Ito naman si JR Vicente Santos. Hello, good evening po Kuya Dado. Ang gusto ko pong parte ng katawan ng ex ko is yung kamay niya. Nabasa na to kanina sa ating text line. Kayo Uy, nako best. Susunod na po ang ating takutan. Sa ating takutin mo ako. Kaya naman best friend, tutok lang at walang iwanan. Kasama niyo pa rin po, best friend Dado Cancionero para sa ating sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y nadati-dati, di ganito na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas at choco, liliwanag lang ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya.
best friend. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I'll be your lifeline tonight. I won't let go. I'll be your lifeline tonight. 'Cause we all get lost sometimes, you know. Fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. Dito. Lagyan ko to ng kahoy para tawiran. Pera na naman to. Pera na naman. Sandali. Matanda. Itong matanda tumawid. Hoy! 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 Matanda! Ba't tumatawid ka dyan? Bayad ka dito. Magbayad ka. Hoy! Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi mo ba alam na ako ang kapitan dito? Kung hindi dahil sa akin, hindi baba dito. Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ibig sabihin, ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. The goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street car line. The line broke. The monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. Baby, all I'm saying, simple is better.
And the signs don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah. I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah. I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. In your polka dot bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. IFM, aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love.
cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat. Give me piggyback, drip, drip, with that kitty cat. Put it in his lap, sip, sip, wanna tip, tip, prick, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amor Estado Cancionero. Eto na ang takutin mo ako. Napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ngayong gabi ay isa na namang edisyon ng ating kwentong katatakutan para sa ating ay Takutin Mo Ako. Ngunit bago ko simulan ang aking kwento ay nais ko munang malaman kung ikaw ba ay nakahanda na. Pues kung handa ka na, ay sisimulan na natin ang ating kwento. Humanda ka na sa kwento ni Jerry.
isang napakagandang gabi sa lahat po ng mga tagapakinig, ganon din sa'yo, Kuya Dado. Ako nga po pala si Jerry. Ako po ay laking Maynila at madalas ay subsub po sa trabaho. Minsan lamang po ako nakaranas ng mahaba-habang bakasyon sa buhay ko bilang isang nagtatrabaho, kung kaya't ito ay sinulit ko. Wala sa oras ay umuwi po ako sa aming probinsya. Pagdating ko sa aming probinsya ay medyo nanibago po ako. Malayo sa polusyon at napapaligiran ito ng katahimikan at kapayapaan. Sa probinsyang yun, best friend, ay napakarami pong magagandang alaala ang nangyari sa akin. At gayon din ay doon din nangyari ang nakakatakot kong eksperyensya. Sa aming probinsya, Kuya Dado, ay merong isang pinaniniwalaan na abandonadong bahay sa paanan ng bundok. Na malapit sa tuhod ng bundok, pero malayo sa pusod ng bundok. Ang bahay na ito, Kuya Dado, ay pinaniniwalaang inabandona ng isang lolang namayapa na, at dahil doon ay wala na rong naninirahan. Pinaniniwalaan na sa bahay na yon ay may kung ano-anong kwentong katatakutan ang nangyayari. Kung kaya't kasama ng aking mga pinsan ay napagkatuwaan namin na ito ay puntahan. Dapit hapon na nung kami ay magsimulang lumakad papunta sa bahay sa paanan ng bundok na malapit sa tuhod ng bundok pero malayo sa pusod nito. Dumaan kami sa malawak na bukid at gayon din sa mga kamanggaan. Sarap yung mangga. Napag-alaman namin na bagong spray pala. Buti na lang hindi namin kinain. Inabot kami ng mahigit 20 minutos at kami nga ay nakarating na sa sinasabing bahay. Madilim na nung kami po ay nakarating sa bahay sa paanan ng bundok na malapit sa tuhod ng bundok pero malayo sa pusod nito. May kanya-kanya po kaming flashlight, Kuya Dado, at kami ay may kanya-kanya ring ilaw. Dahil nga sa ako ang pasimuno, kaya't ako ang pinauna nilang pumasok sa bahay na abandonado. Pagpasok po namin ay nabalot po ng nakakatakot na pakiramdam ang lahat. Nakakabingi ang katahimikan at ang kadiliman ay sobra. Lumakad kami, Kuya Dado, sa loob ng bahay dahil nga sa pinaniniwalaang nasa second floor ang kwarto ng matandang may-ari ng bahay.
At sa aming paglalakad ay nagulantang kami ng may maapakan akong pusa. Nakakagulat. Pagkatapos kong maapakan ng pusa ay tumakbo ito. Tumingin pa nga ng masakit sa akin. Maya-maya ay naramdaman po namin na ang pinto ay sumasara. Pinalakas ko lang lamang ang loob ng aking mga kasama at sinabi kong hangin lamang po yun. Ngunit sa totoo lang, ay natatakot na rin po ako. Pinagpatuloy namin ang paglalakad paakyat ng second floor. At natakot kaming muli ng may maapakan akong rubber ducky. Sinipa ko po ang rubber ducky at dumiretso na lamang po kami sa paglalakad papunta sa kwarto ng matanda. Ngunit nang malapit na kami sa pinto ng kwarto ng matanda, ay nakaapak ulit ako ng yak. Hindi ko nasasabihin. Alam nyo na yun. Kadire. Nakarating na nga po kami, Kuya Dado, sa harapan ng pinto ng kwarto ng matanda na may-ari ng bahay na nasa paanan ng bundok na malapit sa tuhod ng bundok na malayo sa pusod nito. Ang haba ng description. Dahan-dahan ko pong binuksan ang pinto. Ngunit bago ko ito mabuksan ay may narinig po kaming kaluskos. Sa loob ng kwarto. Itinulak ko po ang pinto, Kuya Dado. At pagbukas namin, ay laking takot namin nang may makita kaming lumilipad na bagay. Ito ay lumilipad na bra. Natakot kami, Kuya Dado, at nagsitakbuhan. Sa aming pagtakbo ay naapakan ko ulit ang mabaho. Yak! Dumiretso pa rin po kami ng takbo. Ngunit natigilan kami nang may bumungad sa aming harapan na isang lumilipad na panty. Nabalot kami ng takot, Kuya Dado, at tumakbo na lamang papunta sa pinto. Ngunit
natakot kaming lumabas dahil ang matandang may-ari ng kwarto at ng bahay ay naroon na nakaharang sa pinto. At dahan-dahan itong lumapit sa amin. Habang sinasabi ang... Ay! Bakit kayo nandito? Bakit nyo kinuha ang brat panty ko? Ilabas niya! Ilabas niya! Natakot kami, Kuya Dado, dahil papalapit na siya ng papalapit. Naglakas loob na lamang po kaming banggain siya at kami nga po ay nakadaan sa pinto. Mula po noon ay hindi na po kami umulit pa sa bahay na yun. Dahil para sa akin, wala na pong mas magiging nakakatakot pa sa makakita ng matandang multo na walang panty at bra. Ouch. Hanggang dun na lamang po. Maraming salamat, Kuya Dado. At yan nga po ang kwento ng ating best friend. Antabayan na naman po sa araw ng bukas ang nakakatakot na kwento sa Ay Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be
aking best friend. Ang Pasko'y sasapit na, halina tayo't magsaya. Kung mayroon mang tampoy, ating limutin, diba? Kahapon ay lumipas na, limutin mo ang problema. Pasko'y sasapit, tayo'y magsaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal na tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay pag-ibig, ialay natin sa daigdig. Buksan ang puso, ang pag-unawa'y huwag ipagkait. Ang Pasko ay pag-asa, problema ay limutin na. Sa bawat puso, ang Pasko'y ligaya. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y ibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. Ang Pasko ay para sa katulad mong nagmamahal, magmamahal ng tunay at sadyang banal. Walang kasing saya kapag nagmamahal. Ang Pasko'y bibigay at pang-unawang totoo. Huwag mong ipagkait ang diwa ng Pasko. Pasko ay para sa akin at sa'yo. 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 Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Run away, run away, run away, run away. Safe at last, safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end.
best friend. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Sometimes I tend to lose myself when I'm out here on my own. I never seem to get it right, but I guess that's how it goes. Ever since you came around, can't nobody hold me down. You show me how to find myself when I needed it the most. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Wide awake, that's okay, as long as I'm with you. I'll be up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Never gonna find my way if I don't learn to let go. The past is the past, today is today, and there's things I can't control. There's circles underneath my eyes, tell the truth that I've been trying to hide. I've been waiting for you way too long. Won't you come and take me home? I'm playing this. Wake me up before you leave. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Wide awake, that's okay, as long as I'm with you. I'll be up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Did I pay the bar tab? Can't remember anything. Did I have a good time? Calling all my new girls, used a couple new lines. Sometimes I'm my own worst enemy. All I got is some blurred out memories. Sometimes I'm my own worst enemy. Damn. Cell phone prepaid was deleted. Got work to do tomorrow, I'm sleeping. Treating weekdays like a weekend. We've been treating weekdays like a weekend. Pop a couple bottles for no reason. Brand new high heels, I'm sleeping. Treating weekdays like a weekend. We've been treating weekdays like a weekend. We've been treating weekdays like a weekend. One night, 2 cups, 3 drank, no fights, didn't cost, so what? Did it all for us. Can't remember anything. Did I have a good time? Calling all my ex-boys, using all my old lines. Sometimes I'm my own worst enemy. All I got is some blurred out memories. Sometimes I'm my own worst enemy. Damn. Cell phone prepaid was deleted. Got work to do tomorrow, I'm sleeping. Treating weekdays like a weekend. We've been treating
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Say kwento bawal sulit. Si katubalat sulit. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 8:21 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is Dado Cancionero. Mga best friend, nakakasama niyo pa rin po best friend Dado Cancionero. Ibatiin lang natin lahat ng mga nagdiriwang dyan, kung ano man ang pinagdiriwang mo. Samahan niyo po ako hanggang mamaya alas 9 pa. Kwentuhan pa rin tayo. Ano nga bang paborito mong parte ng katawan niya? Text mo ko 0949-614-0306. Dito lang sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo.
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing Filimon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena girl, my morena. I know di ko original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko nimo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskip ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta,
Paras imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mahuning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, mutuo ko forever. 'Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdon di ka, mauning akong kanta. Paras imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-pili, mutuo ko forever. 'Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Ooh, baby, I love you, babe, every day. Shadows go so long before my eyes, and they're moving all across the page. Suddenly the day turns into night. Far away from the city, but don't hesitate, 'cause your love just won't wait. Oh, baby, I love you, babe, every day. I wanna tell you I love you, babe, every day. I wanna be with you night and day. A piece to shine and light the sky with the help of some fireflies. I wonder how they have the power to shine, shine, shine. I can see them, whoa, under the pines. But don't hesitate, 'cause your love just won't wait. Oh, baby, I love you, babe, every day. I wanna tell you I love you, babe, every day. I wanna be with you night and day. Oh, baby, I love you, baby, I love you, I wanna tell you I love you, baby. I can see the sunset in your eyes, brown and gray, and blue besides. Clouds are stalking islands in the sun. I wish I could dry one out of season. Every day,
magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayun! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Search sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Crashing, hit a wall. Right now I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name but you're not around. I say your name but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Running out of time. I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you
So don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. IFM, ay aking best friend. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright. Yo, hell yeah, dirty bass. Ghetto girl, you drive me crazy. Hell yeah, dirty bass. Yo, this beat make me go wild. This drink make me fall down. I party hard like carnival. Let's burn this mother down. This bass make me go eight. These girls served it so late. Yo, that's hella cake with a Cali shake. I got dough, who's down to bake? Yeah. Oh my dirty. Oh, you got it like that? I can work that back. Let me get that. Get your ass on the floor. Oh my dirty. Oh, you got that small? I can break that off. Let me get that. Get your ass on the floor. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright. Whoa. I know that we gon' be alright. I know that we gon' be alright. Yo, hell yeah, dirty bass. Ghetto girl, you drive me crazy. Hell yeah, dirty bass. No matter where we be at VIP or in the C-Lag, all we need to start it is the speakers in my G-Chat. I spy a couple hotties hollering where the party we at. Girl moving like Pilates, put your head where your knee at. Oh my dirty. Oh, you got it like that? I can work that back. Let me get that. Get your ass on the floor. Oh my dirty. Oh, you got that small? I can break that off. Let me get that. Get your ass on the floor. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright. I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be This is my moment tonight. Hell yeah, we doing it right. So get your hands up in the air like you living your life. This is my moment tonight. Hell yeah, we doing it right. So get your hands up in the air like you living your life. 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 I'm gonna live my life, no matter what we party tonight. I'm gonna live my life. I know that we gon' be alright. I know that we gon' be alright. I know that we gon' be alright. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM,
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste mo. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng Maximum Fluoride Protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is Estado Cancionero. .7 IFM Dagupan, ang best friend mo, at kasama na naman natin si best friend Casey Sandaran. Hello sa'yo, best friend Casey. Hi! Kamusta ka naman? Mukhang fresh na fresh tayo. Fresh na fresh! Nag-brown out sa amin. Talaga? Oo, may tinatanggal kasing sumabit daw na kawayan. Ay, naku, doon sa connection, kaya pumunta agad yung Decorp sa amin. Kailangan aksyonan talaga kaagad yan at palakpakan natin ang... Oo, ang galingan nila. Doon sila diba, agad linya ng kuryente. Nanonood ako ng teleserye. Charan! Sinira nila yung moment mo, no? Sabi ba yan? Nakapunta na nga sa office. Ay, nako. Okay, so magandang gabi sa lahat ng mga best friend natin at sa lahat po ng mga nakikinig ngayon. Best friend, ito, katanungan namin. Hello po sa ating lahat. Lalo na sa pauwi, no? Mag-ingat. Uy, ingat kayo. Ingat po. Uy, Casey. Tanong ko, ha? Ano yan? Anong parte ng katawan niya ang paborito mo? At bakit? Sinong niya? Depende. Ikaw bahala kung sinong niya. Tao? Oo naman, syempre. Buong katawan niya. Parte lang. Grabe ka naman. Parte? Ano ba? Uy, gusto mo papakin ka agad eh. Mata. Mata? Bakit mata? Mata kasi yun yung nakakakita sa akin. Asus, madalas yung matang yan sinungaling din eh. O sige, iba na lang. Puso na lang. Sabi nila, puso? Puso. Kasi yun yung pumili sa akin. Minsan, sasabihin nilang ikaw ang sinisigaw ng puso. Wala namang bunganga yung puso mo. Tinitimbok niya lang. Ikaw ang tinitimbok ng puso ko. Ikaw. Sino si ikaw? O kaya naman paa niya. Bakit kasi yun ang tumutulong na pumunta siya sa akin. Akala ko pa kasi marumingin. Kaya yung kamay niya, ang dami. Ang daming dumi. Kasi yun yung nahawak sa akin. Uy, naku sa mga best friend natin, matuto po kayo mag-nail cutter. Grabe naman. Uy, kadiri yun. May nakita ako nung nakaraan, kumakain ng fries. Fries? Oo, tapos yung kanyang kukubes, nako, grabe, hindi ko alam kung cutics ba yun. Babae? Lalaki. Akala ko babae pamandik. Pero alam mo, ako pinupudpud ko talaga. Yung kuko ko. Kasi mahirap maglaba, maghugas ng mga pinggan, at gumawa ng kung anik-anik. Ang problema mo dyan, pag meron ka sinusungkit, di ba? Kasi yan din ang use ng kuko minsan eh, di ba? Panungkit ng kung ano-ano. Pambukas ng kung ano-ano, di ba? Mahirap kasi, best friend. Ewan ko, kaya nga na-amaze ako sa mga ibang babae eh. Na alam mo yun, may shape pang square, ganyan. Tapos may pa-design pa sila. Diba? Doon nagko-cutics naman ako, pero yung may pabato pa sila sa kuko, ganyan, di ba? Na-imagine mo ba, kunwari yung binubuksan mo or sabihin mo nang nagargar yung kuko mo dun sa kahoy. Tapos naputol, di ba? Alam mo yung sarap. Tawag doon yung sa gilid, yung parang balat na umuusli. Pag ingrown ba yun? Di ba yung ingrown? parang di mo pag ihilain mo. Ingrown kasi yung nana eh. Di ba?
Tapos, na-imagine mo ba, best friend? Ito, imagine pa kita. Yung nagtutoothbrush ka, tapos yung toothbrush dumunsul dun sa... Ouch! Aray ko, grabe ka, best friend. Alam mo yung nanay ko, may friend siya. Na nga matagal na panahon na. Tapos doon siya nagpapakuko, nagpapalinis, nagpapakutics, ganyan. Tapos lagi siyang may ingrown, best friend. Alam mo yung lagi na lang na no-hospital na siya, nagpapa-opera siya ng ingrown niya. Seryoso? Oo, tapos she keeps on coming back doon sa friend niya. Doon pa rin talaga siya, as in loyal siya. Tapos ngayon, napagtanto niya, buti na lang after so many decades, ganyan, sa iba na siya nagpapalinis. Tapos ngayon, nagtataka sa kanya yung friend niya. Sabi niya, oh, hindi ka na nagpapalinis. Sabi daw sa kanya. Natural, gusto mo ikaw ingronin ko, di ba? Alam mo yung amura ng singil sa kanya, pero yung sa pagpapagamot niya sa ingrown, grabe naman. Alam mo ngayon ko napagtanto, yung pa ako isang immortal. Bakit? Isa siyang Amazona. Kasi naman, di ba, nagka-ingrown man siya, hindi ko pinapa-opera. Ako mismo nag-o-opera dyan. Talaga? Paano yung nagawa mo kahit nagnanana? Ay, no-operahan ko siya. Paano, best friend? Pero hindi advisable. Hindi ko to ina-advise sa lahat. Tanging professional lamang. Para sa akin, professional. Hindi ka nilalagnat-lagnat ganyan. Hindi naman. Don't try this at home, di ba? Paano yung kahit dumudugo, bumubulwak, hinuhugot mo talaga? Oo, talaga. O, sa bagay kasi, pag lalaki naman, pag kaya mo, go mo na, di ba? Diba? Tapos sarap na sarap ka pa bang masakit. Ganun. Ay, grabe. Alam mo, best friend, meron pang isang masakit. Yung hiniliit mo, yung sa paa mo, pag natama sa mga dulo-dulo ng dulo ng lamesa, dulo ng paa. Meron pa. Alam mo yung nadapa ka, tapos alam mo yung gitna ng tuhod at paa mo? Tuhod. Eto. Tuhod at paa? Gitna ng tuhod at paa. Eto? Ano ba tawag dyan? Tapos tatama dun sa edge ng hagdan. Sarap! Ang sakit na talaga yung pumapasa no? Diba? Sarap. Grabe. Kasi naglalaro ng basketball. Tapos tumama yung bola dun sa kuko niya. Wow! Sa daliri na kasi parang nabaling something. Na-try mo na yung best friend. Paano pag ganon? Makaka-recover lang siya mag-isa niya? Actually, yun yung dahilan kung bakit ito ganon. Itong kamay ko, makikita mo. Ganyan din naman sa akin na. Hindi. Ayan sa'yo, ganun din. Talaga nababali rin siya. Sa akin, itong pinagmulan nun, basketball. Paano yun, best friend? Tumama siyang ganun. Ayan yung sinasabi ko, pag ipabaliktad, ang bigat-bigat pa naman ng bola ng basketball. Tapos ang sasalo, iisang daliri mo dun pa sa bandang bandang kuko. Paano yun, best friend pala, pag gano'n, na-injured ka ng ganyan? Papagamot mo sa ospital? Or ikaw lang mag-isa? I-advise ko sa mga best friend natin, kung ano nilang pagamot nila. Pero ako kasi ginagawa ko ay pagbali. Oo, di ba kasi nakakabali? Hilot sa akin, hilot. Na-try mo na ba yun sa basketball? Pahilot. Lahat na ma-aksidente rin kasi ang basketball Pero pinaka-favorite sports kasi talaga natin yan. Alam mo yung best friend kung sa babae, beauty contest. Yung sa lahat na lang ng barangay, every weekend may beauty contest. Sa atin naman, every sulok may court. May basketball court. Ganun merong tayo ring, di ba? Ultimo sa bukid, may ring. Hindi mo alam kung paano tumatalbog din yung bola. Yan, alam mo yun, may maring ka na lang. Basta dapat may ring. Kahit anong mangyari. Kahit basta shoot niya yan. Pero maganda rin exercises yan. Totoo lang. Sports, diba? Sa ating mga best friend. Very healthy pagka ikaw ay sa sports. Parang hindi normal pagka lalaki ka tapos hindi ka nagbabasketball. Hindi ako normal. Hindi ka ba nagbabasketball? Hindi ako gano'n nagbabasketball. Actually, natigilan ko na siya. And then ayun, hindi na ako marunong magbasketball. Pero before, ka? Yeah, dati nagbabasketball ako, pero ngayon wala. Nakakalungkot kasi yung mga parang bata ngayon. Puro na lang sila ganon. Nagbabasketball man sila sa computer. Ligaw-ligaw. Magbasketball ka na lang kaya, friend. Diba? Di-dribble niya, tapos shoot niya, diba? Ay, nakakaloka. Yun lang naman ang sports talaga ng Pilipino, basketball. Ano pa ba? Alam mo yung shato, yung laro dati? Sipa. Noong mga unang panahon, ganyan. Oo, naglaro rin ako noon. Yung parang baseball siya, pero hindi talaga siya pang mahirap na baseball version. Shato yung tawag, gano'n. Sipa takraw. Sipa, nakapanood ka ba nang naglalaro ng sipa? Oo. Diba? Tapos yung shorts nila talagang todo taas hanggang singit na. Natitinda ko niyan dati, yung 10 piso o gano'n. Grabe ka. Yung sipa, piso lang. Piso lang
yun? Ano, salapi lang. Benching ko lang yun Well, sa akin 10 piso yan. Uy, bawal yun binubutasan ng pera. O yung huwag niyong tutularan si Casey. Pero ayaw niya na, di naman ako yumaman. Pinagkapirahan. Pero diba, best friend, kasi may maganda ang tindera, kaya 10 piso, ganon. Pero ang hirap na, alam mo, kahit nagtitinda ko noon, hindi ako natuto. Pati yung trumpo. Ang natutunan ko lang, yoyo. Yoyo. Oo, yung may tricks pang ganyan, kaya ko yun. Ako talaga trompo, gano'n. Trumpo, ang hirap kasi yung lalagay pa sa kamay. Kaya mo yun? Oo, kaya. Ay, klase ka Ganda sa kamay. Nakakahilit. Ayun, laking bukid, di ba? Tapos 10-20, gano'n. Chinese garter. Paper doll. Nasubukan ko rin. Ay, iba. Alam nyo, hindi naman porkit naglalaro ang isang lalaki ng gano'n. Ibig sabihin, may mali na sa kanya. Yan, nag-Jackson din ako. Yung kaw-kaw, sabi nga, gano'n. Ganyan sila. Pero ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin nun gano'n. Sadyang lumaki lang ako na puro babae yung nakapaligid do sa not close your parang mga possibilities, best friend, Tama. diba? Huwag mong ikulongin dahil lalaki ka pang lalaki lang. Pang cars ka lang. Hindi diba? sa lahat ng pagkakataon totoo ang nakikita mo. Pero ganun, di ba, pag lumaki, buti hindi ka lambutin, best friend. Kasi may mga ganyan tayong best friend. Pag lumaki sila sa mga ate nila, kapatid nilang mga babae, sila, yung kilos ba? Kasi kasama mo ganun. Nagiging malambot ka din, nagiging ka din. Nanigas din lang nung tumagal. Yung una malambot, pero nung tumagal, nanigas. Pero alam mo, best friend, ang maganda dyan, pag lumaki ka ng napakaraming babae sa paligid mo, naiintindihan mo yung sila, kung bakit sila gano'n. Tapos syempre, gentle ka sa kanila. Oo. Be gentleman sa lahat ng mga kalalakihan Unlike yung mga walang pake, di ba? Barilin kita, ganun. Pag nagtatapos sa kanila yung girlfriend nila, walang pakialam, ganyan, nakakalungkot. Ito naman si ate girl, yun, dire-diretso ang kalungkutan niya. Diba? Nagtampo pa rin dire-diretso. Hindi nagtampuan silang dalawa. Hindi nag-break sila. Ang problema kasi hindi yung sinasabi pagka may problema kayo. Sinasarili nyo lang Kaya nga may programang Confessions sa mga best friend. 9 p.m. to 1 a.m. po yan ng maling araw ng Wednesday. Magkakasama tayo. Ayan. Kaya naman best friend, kung gusto mo na marinig namin, di ba, pag-usapan natin yan, maaari mo naman ako i-text ngayon agad-agad. 0949-614-0306. I-text mo kung ano yung confessions mo. Muli, best friend, ang ating numero baka na-shock sila, bigla akong binigay yung number O, eto, ready ka na. 0949-614-0306. O kaya naman, best friend, tumawag ka later. Mamaya, 9 p.m. to 1 a.m. 0919-411-7714 or 0915-5775283. O kaya naman, i-chat mo ko sa ating FB page, KZ Sandalan. I-search, i-like at mag-message ka lang sa akin, best friend. Ayun! Okay, so sa mga best friend natin, maraming salamat po sa mga nakasama ko. Uy! Bukas ng umaga ay sa umaga po kasama ko si best friend Ella Lambingera, 8 to 11 a.m. yan. At syempre, as usual, 6 to 9 p.m. best friend Dado Cancionero makakasama ninyo. Dito lang sa IFM! Ang best friend mo. Dugata! Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Naglalakbay ang aking isip, hanap ka ng iyong sinta. Nagmamahal, nayayanig sa lamig.
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sixes. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy, kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 9:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin
malaman kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka kung maging tayo. Kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. Even though it's been so long, my love for you keeps going strong. I remember the things that we used to do, a kiss in the rain till the sun shine through. I try to deny it, but I'm still in love with you. I miss you like crazy, I miss you like crazy. Ever since you went away, every hour of every day, I miss you like
kaus mo balat. Nalapod divisorya. Dayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:18 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend! Ayan, hindi ko marinig. Ayun, nakuha ko rin. Mga best friend, kamusta? Grabe naman yung pa-violin na natin ngayon. Parang may something. Pero hello mga best friend, kamusta ba ang inyong Tuesday? Pauwi na ba kayo? Bakit? Kailangan pauwi na kayo mga best friends para mas mag-focus kayo sa pakikinig ng ating confessions. Yun. At para ma-relax na rin kayo, makapagpahinga na rin kayo, best friend. Ayoko na nga nasa daan pa rin kayo hanggang ngayon. Ano ba naman yan? Nako naman, uwi na. Gabi na bakit nakakalat pa? Oo, para din ingat-ingat sa ating mga best friends na pauwi ngayon na nasa kalsada, sa ating mga manong driver na nagpapabati at sa mga konduktor. Wag kakalimutan nagtatapos sa akin yan mga konduktor ang sinasabi ko daw lagi, ang pinapasandal ko yung mga driver daw nila. Kaya sa mga konduktor ng bus at sa lahat na nagtatawag, yung mga barker. Ayun naalala kayo sa mga barker natin, mga best friends. So magandang gabi po. Kayo po ay nakatutok na sa programang iConfessions. Kasama natin ngayon ang mga security guards natin at lahat ng naka-night duty na may night differential shift naman. Sabi nga nila, mga best friend, mas mayaman daw ang mga panggabi. Kasi naka-night differential yan. Mga best friend, diretso na tayo. Natuloy ng ang programang iConfessions ngayong October 2017, Tuesday at 24 na. Nako, araw di peligro mga best friend. Pero okay lang yan, malapit na mag-31. Uy, sasahod na siya. Pero alam mo best friend, kasalanan mo rin yan, magastos ka yata masyado. Nako! Uy, di ba kung gusto mong i-confess yan, kasi problema rin yan, best friend, yung bang napaka-impulsive mo, impulsive buyer ka, na hindi mo makontrol, na alam mo naman na limitado lang yung budget mo, pero wala gusto ko tong sapatos na to kasi pamba-basketball ko to Diba? O kaya, gusto ko tong damit na to, gusto ko tong, yung mga di naman na kailangan, ako, gustong-gusto mong bilhin. Alam mo yun, best friend, sabi nga nila, pag maiksi ang kumot, matutong bumaluktot. Ikaw kasi, lagi ka na lang nakadiretso. Mga best friend, ang programang iConfessions ay simula na nga. Kasama mo, nag-iisa at wala nang iba, your one and only KZ Sandalan. Narinig tayo via 104.7 IFM Dagupan at sa internet via rmn.ph. Live na live tayo dyan via Luzon, Visayas at Mindanao at all over the world. rmn.ph, best friend, huwag mong kakalimutan. Eto na ang numero na dapat mong tawagan sa ating pagbabalik para marinig ka na namin, best friend, dahil madaldal ako, di na natin kaya. OT na. 0919. Save mo na lang muna. Huwag ka na mag-inart.
Ay, arte niya. Oh! 0919-411-7714 or 091-55-775-283. O kaya naman, best friend, text mo na sa akin kung ano yung problema mo. Tungkol ba yan sa, alam mo, kahit anong problema yan, tungkol sa kapitbahay mo, tungkol sa pamilya mo, love life mo, kaklase mo. Kasi dito sa iConfessions, best friend, walang maliit o malaking problema. Ang problema, kahit ano pa yan, pinag-uusapan dapat yan. Yun ang wag na wag mong kakalimutan. Halika, pag-usapan natin yan. At best friend, kung di carry text 0949-614-0306 o kaya naman i-chat mo sa akin sa ating KZ Sandalan page, i-search, i-like at mag-chat ka na sa akin agad best friend. At sa iyong pasandal na hindi dapat mawala at mahaba ang gabi, ikaw sampaling kita dyan kung ano-ano na iisip yung gabi, best friend, at ang ating pagsasamahan. Kaya naman, magpasandal ka na 0949-614-0306 o kaya naman sa text, sa ating text line. Ulitin ko na naman, ulit na ako, pero sige na nga para makuha mo, 0949-614-0306. Ito po ang pinakikinggan ninyong FM music station po ng Radio Mindanao Network. All in one, all around digital. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I need your love right now. And I want to show you how. Come on. You know that we've waited long enough, and now it's time to be lovers. I try to be all you want me to, and it's hard, but baby, it's worth it all for you. And it hurts making me wait for you this way. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. I know we haven't known each other long, but still something so right just can't be wrong. Besides, it ought to be up to me and you when it's time for each other. I live for the day we live as one. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on, so come on and take me now. Take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. Take me now, take my love, make come true the feelings I've been dreaming of. Take me now, take me fast. You can trust in me, our love will ever last. IFM ay aking best friend.
kolorete sa aking mukha, para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Iniensayo pang mga ngiti para di halata, damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako din ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Sa iba ako nagkamali, di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Ay, nako. Kumukulog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si Nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay, ay! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Consignment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Consignments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Yeah, yeah. Baby, please try to forgive me. Stay here, don't put out the glow. Hold me now, don't bother. If every minute it makes me weaker, you can save me from the man that I become. Oh yeah. Looking back on the things I've done, I was trying to be someone. I played my part and kept you in the dark. Now let me show you the shape of my heart. Sadness is beautiful, but
My Confessions. Ito na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter, ha? Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
napapanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:46 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, halika na. I-confessions mo na yan. Wala nang intro-intro. Nako. Halika na, nagmamadali tayo. 0919-411-771-4 or 0915-775-283. Hello, best friend. Hello din. Puro hangin, best friend. Sorry. Hindi, okay lang. Huwag ka na mag-sorry. Hindi mo naman kasalanan. Ganun. Ang tingaran niya, best friend. Mark Kevin. Mark? Kevin po. Mark Kevin. Alam mo, may crush ako dati. Grabe, Mark ang pangalan. Ano ba? Oo. Kaso ano? Taga saan? Ha? Taga saan siya? Taga dyan, sa Earth. Best friend, ilan taong ka na? 22. Taga-Iner. Taga Kalasyaw. Iner sa Kalasyaw. Nilalawan. Hmm? Nilalawan. Oh, best friend, anong i-confessions mo ngayong gabi? May trouble. May trouble. Go lang, best friend. Best friend? Yes. Oh, sige na, i-confessions mo na yan. Tungkol saan? Tungkol sa love. Love life. Bakit? Ano nangyari, best friend? Walang nakakakit. Ha? Walang nakakakit. Ano? Wala po nakakakit. Wala kang nakaka-text? Yes. Textmate? So, wala kang love life, best friend. Opo, parang boring. Naboboard ka. Kasi wala kang love life. Nakailang girlfriend ka na ba? 4. Gusto mo gawing 10? Hindi. Gusto mo maging boyfriend ng bayan ng Kalasyaw? O, diba? Parang kantin, bukas, kahit saan, kahit kailan, kahit kanino, ganon? Hindi naman ako. Parang feeling mo, kailan ba yung last best friend na nagkaroon ka ng girlfriend? Last year. Last year. So, mga 1 taon ka ng single? Opo. So, feeling mo, dahil single ka, lungkot-lungkot, wala kang ka-text, wala kang katawagan, wala kang... Parang kasi ang boring.
Naboboard? May word. Pag day out, walang makadate. Oo. Ganun. Oo. Ano ba work mo, best friend? Helper. Boy helper. Oo. Parang nalulungkot ka, ganyan. Opo. Feeling mo, mag-isa ka lang sa mundo, ganoon ba? Kasi, oo. Wala ka bang pamilya, best friend? Meron. Oo. Pero, iba pa rin, ganon? Parang iba. Kaklose mo ba yung parents mo, yung mga kapatid mo, yung family mo? Oo, sila din yung laging kasama ko. Oo. Pag day off ko, bibila ko ng pagkain ganun. Pag pagkain mo, wala kang kasamang kumain. Sila. O, ayaw mo ba noon, best friend? Maganda yung madami kang oras sa family mo? Gusto mo yung may kasama. Gusto mo may kasama. Bukod, gusto mo, pero bukod sa family mo, gusto mo, may jowa ka pa din, ganon. Ganun. Best friend, pagka kunwari bibigyan kita ng jowa ngayon, ng girlfriend, ikaw ba, handa kang pakasalan siya? Handa ka na ba maging Mr. Mark? Oo. Sigurado ka? Are you sure? Pero pag ipunan ko muna. Edi habang single ka, mag-ipon ka muna, di ba? Paano kung ako, gusto ko, nga tayong dalawa? Di ba? Kasi wala ka pang ipon, Single ka ate. Paano pag gusto ko na magpakasal? Di tatanggihan mo ko kasi wala ka pang ipon. Di magbe-break din tayo, di wala rin. Malungkot ka na naman, di ba? Gets mo ba ako, best friend? Gets ko kasi, gets. Sige. Pero hihingi pa rin tayo ng advice sa ating mga best friend listeners. Uy, Marka, maraming salamat. Kasi, alam mo yon, madalas yan ang pakiramdam ng mga single, diba? Lalo na yung mga malapit na yung patch na. Oo, galing sa relationship. Yung ex mo, naka-move on na, may boyfriend na, masaya na, diba? Tapos parang, ako, andito pa din, single. Parang ganun yung feeling mo, diba? Oo. Minsan don't you worry. Na ako. Don't you worry, best friend. Madaming nakaka-relate sa'yo ngayong gabi na tatawag yung mga yan mamaya. Best friend, may papasandal ka ba? Wala. Wala? Sa akin ka na lang sumanda. Ikaw na lang. Sige. Best friend, sa tingin mo, may anong magandang kanta para sa'yo ngayong gabing ito? Alayan mo yung sarili mo ng kanta. Kasi ngayon alam mo yun, total single ka, ikaw na lang. Ako na. Sige. Antay labay mo ang kansyon. Sana nga yung pass. Ha? Sana nga yung pass. Sige. Chorus, best friend. Total, yan ang gusto mo. Kantahin mo. Sige po. Ito na. May paano ka kaagad may papalakpak. Go. Parang Okay lang yun, best friend. Wala naman nakakakilala sa'yo. Talaga. Sige. Game. Sana ngayon. Go. Pasko na naman. Pasko na naman. Sino ba yun? Sino ba yun nasa background? Mga kapatid ko. Kumakanta tayo May ingay Magano. Kanta na. Go. Best friend. Wala naman. Wala ka pa. Hanggang ngayon. Naghihintay pa rin ako. Bakit wala ka pa? Naghihintay ako. Yun lang. Sige. Maraming salamat, best friend.
Best Friend Mark ng Kalasyaw. Patuloy kang tumutok, Best Friend Mark, para marinig mo yung suwestyon naman sa iyo ng ating mga best friend advisors. Mga best friend, it's your time to shine. Narinig nga po natin ang ating best friend na si Mark na 22 years old, no? Hindi naman siya bata, hindi rin siya matanda, best friend. Parang nasa tamang edad na siya para naman magkaroon ng love life. Pero ito nga, wala siyang love life, best friend. At habang single siya, nare-realize niya na ang lungkot pala maging single. Wala akong ka-text, wala akong katawagan, wala akong ka-chat. Pag day off ko, wala akong ka-date, wala akong kasama, bumibili ako ng pagkain, pero ayun na, kinakain ko na. Yung ba mga ganun, best friend? Kasi etong best friend natin naka-4 na. Kumbaga, sanay siya ng may girlfriend. Best friend, ano bang masasabi mo? At may papayo mo dito sa ating best friend na si Mark? I-text mo sa akin yan at 0949, mali-mali ko lang. Alo, grabe siya tumawa. 0949-614-0306. O kaya naman, best friend sa ating FB page, KZ Sandalan. Ayan. O kaya naman, best friend, tumawag ka mamaya. Kaya i-save mo na itong numero na dapat mong tawagan. 0919-411-7714 or 0915-775-2830. Yan po ang mga numero, best friend, O kaya naman sa iyong mga pasandal na hindi pwedeng kalimutan, nako, siya, kalimutan mo. Pero yung pasandal mo, best friend, yan ang wag na wag mong kakalimutan. Gabi-gabi yan alam mo na. Dating gawi, 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like, at mag-chat ka sa akin, best friend, mag-comment ka dyan. Dahil maya-maya, magbibigay daan tayo sa inyong mga pasandal. Yun! Narinig nyo nga po, best friend, ang ating best friend na si Mark. At ito nga po ang Confessions, 9 p.m. to 1 a.m. with KZ Sandalan. Ang programang ginawa sadyang para sa'yo. Ang programang makikinig, dadamay, at tutulong sa'yo. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Walang kisala, kintot nila. Kapag ika'y walang galak. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Kasama ko, Paskong Pasko, kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama, basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Walang kisla,
Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:01 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Not that I want you not to say, but if you only knew how easy it would be to show me how you feel. More than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. More than words.
is all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. More than words. More than words. Eye Confessions. Pag ako'y binibiro mo ang lahat ng yan, sa aking totoo mga titig mo ay tumutunaw sa puso ko. Pag ako'y nasa tabi mo ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan pagmahal. Baka masaktan Pag ako'y nasa tabi mo ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan pagmahal. Baka masaktan lang, umaasa sa'yo ang puso't damdamin. Pangarap ko ay mapansin. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan pagmahal. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap, dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan pagmahal. Baka masaktan lang. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM.
FM ay aking best friend. Sandara isot to kan sasakitan? Insan to ka biglang tinaynan? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, tawag na kayo tumawag na kayo para sa ating advice sa ating best friend na si Mark. Dahil best friend, kailangan niya yan. Paano ba naman kasi? Eto nga, diba? Si Mark kasi, mga best friend, nagkaroon siya ng girlfriend 4. Tapos ngayon, namimiss niya na magkaroon ng girlfriend dahil nga 22 years old na siya. Tapos, hindi, alam mo yun, best friend, 1 year na siyang single. Tapos sa pagiging single niya, na-realize niya na nakakalungkot, feeling niya alone, feeling niya mag-isa lang siya, feeling niya wala siyang kakampi, though close naman siya sa family niya. Maganda naman yung relationship niya sa family niya. Talagang feeling alone lang talaga siya. Kunwari daw pagka sabi niya, ayon sa kanya, according to him, lahat na. Kunwari daw, best friend pag day off niya, yun, nalulungkot siya lalo pag day off niya kasi wala daw siyang ka-date, tapos wala siyang ka-text, wala siyang katawagan, wala siyang ka-good morningan, ka-good nightan, wala siyang ka-chat. Ayun, feeling niya, alam mo yun, walang-wala siya. At gusto niya na magka-girlfriend daw, best friend, pero yun, wala pa rin nangyayari. Kaya, best friend, kung ikaw, ano ba nga masasabi mo, advice mo, opinion mo para sa ating best friend na si Mark Kevin? 0919-411-7714 or 0915-775-283. Yan po, best friend, ang ating call line, ang dapat mong tawagan ng mga numero para marinig namin ang advice mo. At maaari ka rin naman mag-chat sa ating KZ Sandalan page. Yon, wag mo kakalimutan, best friend, Eto, sa mga pasandal ninyo, si Boots ko, Bakani, sabi niya, lasing ata kausap mo, Ate KZ, paugit mula. Hala, yung kanina. Ikaw talaga, Boots ko, At naman, sabi niya, tune in na daw siya hanggang alauna. Hi! Kaya, Boots ko baka ni si Bautista Ramon, nakatutok sa atin via internet, na nasa ibang bansa daw siya. At naman, si Ricklin Soriano Tondok. Uy, Ricklin, like mo naman ang ating page. Di pa rin niya pa rin nila-like. Si Jocelyn Busel Soriano, sabi niya, ate, pasandal ako, salamat, I love you, ate KZ. Oo, ito na, magre-reply na yan. Mga best friend, katulad nila, maaari ka rin mag-message sa atin via KZ Sandalan page. Ang ating numero, best friend, muli, kung hindi nyo nakuha kasi, ito may nag-text sa akin, te, ang bilis mo naman magsalita, grabe ka naman. Ganun talaga, para ma-save natin yung oras. Kung hindi nyo natatanong, kasi mga rapper tayo ng tao. Mamaya nga makapag-rap na ko. Para masampulan ko naman kayo. Eto sa ating call line. Hello, best friend.
Choppy ka, best friend. Tawag ka muli pagka okay na ang linyahan natin. Best friend, 63 ang huli ng numero mo. Eto sa ating text line. Ate KZ, pasandal naman po kay Shaina May Segundo at Margie Valdez. Ate KZ, sandalan talaga, pakakasalan kita. Hehe, go lang. Parang gusto ko na nga kaso ano bang tawag dito? Gabi na. Bukas na lang, mamaya, alauna, hanggang alauna tayo. Ate KZ, sandalan, 24 years old na ako, nagkamali po ako. Ay nako, yung totoo best friend 24 na daw siya. Eto, good eve, KZ, sandalan. Pabati po ako, nakikinig ng okay, sige. Best friend, sabi niya, si Lynn po ito. Advice ko lang kay Mark, kung bored siya, maigi niyang gawin, tahiin niya yung tsinelas nilang putol, or kung gusto niya na may mag-text sa kanya, mag-balance inquiry siya. Gawain ni best friend yan, kaya ganyan. Pero kung talagang nalulungkot pa rin siya, pwede rin punta siya ng Mars. Malay niya, andun pala ang forever niya. Ito talaga, lagi na lang niyang isipin na there is no pain that lasts forever. Kaya, move on din na pag may time. Paano siya makaka-move on, best friend? Ito, babes, kasi payo ko, Mark, dapat pag may shota ka, siguraduhin mo na dapat maging serious ka sa girl, at ang girl, di dapat pagsawaan agad. Para di ka mawala ng girlfriend. Alam mo, ang girl minamahal yan at di sinasaktan. Ang puso nila kasi pag sila nag-sawa sa'yo, di nga ka ngayon. Anong say mo, pre? Ayan. Hi, best friend. Uy, ang dami yung pa-something sa atin. Hi, best friend. Celine po ito. Advice ko lang kay Mark, kung bored siya, magiging gawin niya ito na yung kanina. Hello, best friend. 643. Sige, try lang ng try, best friend di ka kasi makapasok talaga sa ating call line. Ayan, good evening, Mami Shark, kasi plug yung number ko. Ay, best friend, wala po tayong plugging soft number pag ganitong oras. Pasensya na po. Ang plugging soft number natin 6 to 9. Yan, sa gabi. Hello, best friend? Hello? Hello? Best friend, 4-3. Tama ba ako? 4-3-4, best friend. Okay lang ba? Hinaan mo yung radyo mo para di tayo mag-feedback at ang marinig namin ng napakaganda mong boses. Okay? Sige, hintayin ka namin best friend. At habang hinihintay natin ang ating best friend, eto, sabi niya, Ate KZ, pasandal kami dito sa San Fabian. Lagi nakikinig sa'yo. Maraming salamat. At sa lahat ng taga-Mangaldan, yun, may ang mga Gimuta family, kasi ayon sa source ko, may ka-schoolmate ako, taga-dyan daw sila. Kaya hello po sa lahat ng kanyang pamilya na naandyan. Ayan mga best friend narinig nyo na yung mga pasandal nyo, kaya dire-diretso tayo. Ang numero po na dapat nyong i-text para sa advice ninyo at sa inyong mga pasandal, 0949-614-0306. Ikaw ay nakikinig sa number 1 best friend, the radio station mo, 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Balik
bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan ng di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala namang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na. Pwede bang matulog na lang at di na gumising sa mundo? Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you've gone away. You left me all alone.
yaka! Etong TV, walang yaka! Etong ref, walang yaka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ayay! Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-10 commandment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:30 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan.
first saw you, I saw love. And the first time you touched me, I felt love. And after all this time, you're still the one I love. Yeah. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh yeah, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. IFM, I aking best friend. I always thought I would be strong if I made it through the pain. Well, I've been in and out of love, and it all hurts just the same. Oh yeah, love can really change your life. There's something magic in my world tonight. I feel so free. It's like a fantasy, having you next to me. Suddenly it's magic. One look, one touch, words just won't say enough. When you fall in love,
alone. If that's the way it has to be. best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-antas
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si best friend Mark. Ayan, Mark, alam mo, maraming salamat kasi napili mo kami, di ba, na sabihan ng iyong mga concern sa buhay bilang 24 years old, di ba? At bilang lalaki, syempre mahirap talaga, lalo na kung naumpisahan mo sa murang edad mo pa lang, talagang nag-girlfriend ka na, tapos ngayon, biglang wala. Ganon, kumbaga, kasi sanay na sanay ka since ever before, nakaapat ka na may kasama ka. Alam mo ngayon, best friend, maganda yan. Kasi ang buhay natin may kanya-kanyang season, di ba? Kaya ngayon, best friend, maganda na i-nurture mo, kumbaga, ano bang tawag doon yung sa Tagalog? I-feel na feel mo. Namnamin mo, best friend, yung pagiging single mo kasi hindi habang buhay, single ka. Kasi alam mo yun, habang buhay, ibibigay mo doon sa papangakuan mo sa altar na till death do you part o hanggang mamatay ka kasama mo siya, best friend. Kaya ngayon, sandali lang na panahon yan na ikaw ay single. Kaya i-enjoy mo na kasi alam mo, best friend, once na nagkaasawa ka habang buhay na may kasama ka sa ayaw at sa hindi, meron kang sa gusto mo at sa ayaw mo, di ba? May kasama ka matulog, makikita mo yung mukha niya, kung ano-ano yung mga, di ba, pagsasamahan nyo. Pero wala ka ng choice kasi panghabang buhay na yon, best friend. Kaya huwag kang mag-alala, hindi naman habang buhay, single ka. At season mo yan of singleness para lalo nga maging ka-close yung mga kaibigan mo. Malay mo to reconnect with your mga tropa, di ba, yung mga kaibigan mo noon. Kasi then, best friend, malay mo na pabayaan mo sila nung may love life ka. Ay nako, o kaya wala ka naman talagang kaibigan kasi love life ka ng love life. Diba? Yan yung nawala sa'yo. Kaya yan ang maganda ngayon na i-build mo yung friendship. Maghanap ka ng mga kumpare mo, ng mga pare mo ngayong panahon na na single ka. At ganun din naman, best friend, gampanan mo yung pagiging anak mo. Diba? Mas magagampanan mo yan ngayon kasi single ka. Kasi pag nag-asawa ka na, syempre, ang mas priority mo na role mo sa buhay ay yung pagiging asawa at ang pagiging ama doon sa pamilya na meron ka na. Kesa yung sa pagiging anak mo, di ba, best friend? Kaya ngayon, mas maganda na, di ba, mas malaki yung portion, yung priority mo na bilang anak. Kaya hanggat kaya mo pang bumawi kila mama, kila papa, tama yung ginagawa mo na pakainin mo sila sa kung saan-saan, pag-leave mo, kasama mo sila, di ba, best friend? Ano ba naman yun? Sandaling panahon lang yan. At best friend, ang pinakamaganda dyan, mas kilalanin mo yung sarili mo na ano ba yung gusto mo talaga sa babae, hindi yung porket nakapalda lang, ligawan na kasi feeling mo lonely ka. Na okay na to, at least may kasama ako, at least may ka-date ako, at least may ka-text ako. Hindi pwede yung gano'n, best friend. Kailangan may papanindigan ka, may standard ka sa buhay mo para alam mo kung ano talaga at sino talaga yung gusto mo. Diba? Ano bang gusto mo sa babae? Ganito, mapagmahal, matyaga, maalalahanin, sweet, yung mga ganong bagay, best friend. At pag nakita mo na yan sa isang babae, dun mo lang ligawan. At saka maganda din na habang single ka ngayon, mag-ipon ka. Kasi pag nakita mo na yung hinahanap mong sweet, mabait, malambing, wag mo nang pakawalan pa, best friend. Diba? Baka magpang-anim ka pa. Naku naman. Alam mo, yung magiging girlfriend mo ngayon, pang-5 mo na yon, best friend. Sana 5th
And last na yon. Sana naman, best friend, last na. Kasi laslasin na kita dyan eh. Masakit kaya, best friend, ang ma-broken heart. Maglalaslas ka. Kaya sana itong next girlfriend to be ni Mark, Kevin, last na woman in the world mo. Sa world mo, huwag naman sa buong world na literal na world. Kundi ako madided sa mga girls. Kaya ayun na best friend, maganda din na alamin mo sa sarili mo para pag buong buo ka na, pag sumugod ka sa isang relasyon, talaga namang malalim ang pagmamahal, hindi agad, alam mo yun, hindi mahuhugot ng kung ano mga problema kasi malalim best friend, di ba? Malalim yung pagmamahal. At alam mo yun, pag nagmahal ka, yun talagang ipaglalaban, may karapatan, talagang kalaban-laban, best friend. Yun talagang you will stand on it because you love her with all your heart. Ganoon. Di ba, best friend? Power pag ganyan. Kaya best friend, ang pinakamaganda, isipin mong mabuti. At sa ngayon, syempre, di ba, nakakaya naman, girlfriend ka ng girlfriend, wala ka naman palang ipon, nakakaloka ka. Yan ang kulang sa mga kalalakihan natin ngayon. Girlfriend ng girlfriend, wala namang goals, wala namang aims, wala namang perspektibo. Alam mo yun, wala sila. Gusto lang nila mag-girlfriend, hanggang doon na lang ang pangarap. Wala nang iniisip, di ba, napakasalan yung babae, na ano ba nga gagawin nila, di ba, best friend? Kumbaga yung isip pang hanggang ngayon lang. Hindi dapat ganoon, best friend. Hanggang future na dapat eto, liligawan ko kasi nakikita ko na siya na yung babaeng gusto kong makasama habang buhay. Ganoon, best friend. Mark, wag tayo nga sugod ng sugod porque lonely tayo, 'di ba? Porque malungkot tayo kasi ang mangyayari niyan, gagamitin lang natin yung babae para lang maibsan yung kalungkutan natin, yung pangangailangan natin. Paano pag nag-LDR? Paano pag lumayo siya, di wala na, 'di ba? Break na naman kayo. Kaya huwag natin hanapin yung kulang sa atin sa karelasyon natin sa isang tao. Kung hindi best friend, dapat with or without him or her, kaya natin. Huwag tayong manggamit. Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko o kailangan mo ko dahil mahal mo ko, o di ba? Dapat mahal mo ko kasi ako ito. Hindi dahil kailangan mo ako, dahil may kailangan ka sa akin. Ako, tatampaling kita. Alam mo yung mga ganyan, yung mga user, diba, best friend? Mga ano yan kaya nagbe-break yung mga yan pag hindi na nami-meet yung expectations, hindi na kayang tugunan yung pangangailangan nila. Nakakalungkot yon, best friend. Dapat for better or for worse, for richer or for poorer, naandyan lang kayo dapat, best friend. Kaya pag-isipang mabuti bago pumasok sa relasyon dahil hindi lamang ikaw ang apektado dyan, pati din pamilya mo. Siyempre, papakilala mo yan sa kanila, diba? At mamahalin din nila yung karelasyon mo. At ikaw, lalong-lalo, best friend, puso mo, buhay mo, ang nakatatak dyan once na nakapagrelasyon ka na sa taong yan. Habang buhay na yung may marka sa buhay mo, sa puso mo. O gusto mo ba? Bala ka, durug ka na naman. Kaya ang daming beses na broken heart tayo, nadudurog tayo kasi ang hilig-hilig natin mag-push, diba? Gusto ko magjowa. Bakit? Kasi malungkot ako. Diba? Napakababaw na dahilan na para magkaroon ng relasyon. Best friend, hindi lang yun. Gusto mo mag-boyfriend, gusto mo mag-girlfriend, kasi gusto mo siya makasama habang buhay. Ganoon yun. Gusto mo siyang mapasaya habang buhay. Gusto mo siyang pagdilat ng iyong mga mata sa umaga, gusto mo mukha niya ang iyong nakikita, hilik niya ang iyong naririnig, yung mga ganon. Pero kung malungkot ka lang, manood ka na lang ng comedy. O makinig ka na lang ng IFM, sasaya ka pa. Ganoon yon, best friend. Pag papasok tayo sa relasyon, laliman ang dahilan. Okay ba yon, mga best friend? At yun! Muntik na akong magigil. Guard your heart, mga best friend, ha? Tayo rin naman na may hawak ng puso natin. Kaya, kung mabasag yan, kung masaktan, madurog, diba? Kasalanan natin yan. Kasi hindi natin iniingatan. Ingat, mga best friend, ha?
At yan nga po, narinig natin ang mga advices ninyo, ang mga pasandal ninyo sa unang phase ng ating I-Confessions. At mamaya mga best friends sa ating pagbabalik, oras muna, di ba? Malay mo, ikaw na ang ating caller number 2 na magko-confess. Kaya naman, best friend, save mo na ang numero na dapat mong tawagan para mamaya dial na lang agad. O, di ba? 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Yan po ang official call line ng IFM. Kaya mga best friend, save nyo na rin kasi sa buong, sa lahat ng programa po ng IFM, yan ang ating call line. Muli po mga best friend, 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Ang ating text line, best friend, maaari ka rin mag-confess dyan katulad nung mga nakakaraan, di ba? Sa text sila nagko-confess. 0949-614-0306. Muli, mga best friend, ang ating numero, 0949-614-0306. Sa iyong pasandal, kay KZ Sandalan, 0949-614-0306. O sa ating FB page, KZ Sandalan, magpasandal ka na, best friend, sa ating FB page. Pwede dyan magpasandal at saka mag-I-Confessions. I-PM mo lang ako, best friend. Huwag mong i-post. Ikaw, kung gusto mo i-post, nako, nakakaloka. Pag pinost mo yan, makikita nila, ay, etong si yung pangalan mo, di ba? Ay, problema niya, ay ganito, ganyan. Oh. Depende sa'yo kung gusto mong malaman, di ba? Si mga best friend, eto, magbigay muna tayo ng daan sandali kay Jocelyn Busel Soriano. Lagi daw cellphone hawak ko. Alam nga naman na charger, di ba? Ikaw, Jocelyn, sa bunuran kita, niloloko mo ako. Oo nga naman, bakit nyo naman sinisita, di ba? Na cellphone ang hawak. Alam naman, TV. Nakakaloka, di ba? O, ito naman si Nyok Sangil Menor Peralta. Nagano siya, pero kasi late ka na, best friend. Like na lang natin. Like. Kasi naman best friend, late kasi. Gerald Presto, Miss KZ, taga San Fabian ka. Wow, pala desisyon. Siya na nagsabi, wala man lang question mark, diba? Sabi niya, Miss KZ, taga San Fabian ka. Andi, best friend Duga, o Andi. Andi, best friend. Ayan mga best friend, dire-diretso tayo sa programang I-Confessions. Rinig na rinig tayo via internet, rmn.ph. Kaya ipagkalat nyo na yan sa mga kamag-anak nyo sa iba't ibang lugar sa mundo. Kasi through rmn.ph din, mga best friend, maririnig tayo. At ang mga articles ng IFM Dagupan, nandyan din kung gusto nyo malaman ang mga latest happenings sa Dagupan. At saka yung madami kayong matututunan doon, mga best friend. Kaya go na, i-visit nyo na ang rmn.ph. Okay, ikaw pa rin ay nakikinig at nakatutok, best friend, sa programang Makikinig, Dadamay at tutulong sa'yo kasama ang nag-iisa at wala nang ibang sandalan mo sa gabi, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Even more than I usually do. And although I know it's a long road back, I promise you I'll be home for Christmas.
hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin? Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit ba ako'y masaktan. Sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan
madayang tadhana iyong pansinin. Wala namang karapatan na pagbigyan ang hiling. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. Is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. Brave to say that you get lost in love, but you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. I Confessions. Palang umibig sa di tamang panahon.
ay aking best friend. Nanluto kay sira. Balat na si kay mangan. Ang gapoy kara. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend! Mga best friend! Ang hangin. O, sige na, tara na. Tawag ka na, best friend. 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Ayun. Ayan po ang ating call line, mga best friend, ha. Saya iConfessions mo. Dahil malay mo, ikaw na ang ating caller number 2. Kaya naman yung iConfessions mo, go na. I-call mo na yan, best friend. Muli, ang ating numero, 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Hello? Ayun, puro hangin lang, best friend, naririnig namin eh. Ayan, kaya mo yan. Go, best friend. 537, tawag ka muli. Dahil hindi ka talaga namin makuha. Okay, ayan mga best friend, dire-diretso tayo. At sa atin naman yung text line, maaari rin naman ikaw, best friend. 0949-614-0306. O, sige na nga, try pa rin natin to. Hello? Hello? Hi, best friend. Antoy nga nyo? Jerome? Jerome? Yes. Oh, Jerome. Oh, Jerome. Tigil-iner ka, Jerome. First time ko lang po kasi tumawag eh. Sige, best friend Jerome, kalma ka lang ha. Relax. Kami lang to. Best friend, pakihinaan naman nga medyo yung iyong radyo para hindi tayo masyado mag-feedback. Okay lang ba? Oo naman, wala ka namang choice. Wala ka magagawa. Dali na, best friend, hinaan mo na yung radio mo. Kasi nagfe-feedback ako eh. Hindi para marinig namin yung boses mong napakagwapo. Dali na. Ganun. Oo, ganun na ganun. Game. Ayan na, okay na. Best friend. First time ko lang kasi tumawag kaya medyo Okay lang yan, best friend. Relax ka lang. Ako lang to. Pag-ano sa amin, mag-share sa amin ng ano eh. Oo nga, best friend. Tigi-iner ka. So, sige. Usap muna tayo para di ka masyado kabahan. Okay lang ba yun sa'yo? Okay lang. Sige. At tigi-iner ka, best friend. Kasi yung asawa ko. Taga saan ka muna, best friend? Meron na. Taga saan ka? Taga Mangaldan. Taga Mangaldan? Taga rito ka ba talaga sa Pangasinan? Best friend? Talaga? Ba't parang di mo ko naintindihan eh. Akala ko di mo ba ako naintindihan o di mo ko naririnig o ayaw mo lang ako intindihin. Ilan taon ka na, best friend? 27. Okay, at 27 Mangaldan, best friend. Ay, ano palang pangalan mo? Jerome, di ba? Tama ba ako? Opa. Sige, Jerome. Ano yung sa asawa mo? Pumapasok pa kasi siya sa issue. Issue? Issue, best friend? Best friend, sagot agad. Best friend.
Hello. Oh, naririnig mo ba ako kaagad? Nalilate. Nalilate? Sige na nga. Bakit kaya nalilate, best friend? Pero nalilate ko yung sarili ko, ha? Pag nasa school siya kasi, every time na tumatawag ako sa kanya, lagi ako nilalagay sa blacklist tapos lagi siya nagagalit. Ilan taon na ba siya? Ano po ba yung nun? Ilan taon na ba siya? 20. Kasal kayo? Kasal kayo? Soon. So, hindi mo siya asawa? Live-in ba kayo? Yes. Saan kayo nakatira? Sa bahay mo o bahay niya? Bahay nila. Bahay nila, pamilya niya. Opo. Hindi ka naiya? Medyo. O, diba, best friend? Ikaw nagtatrabaho ka na. Oo. O, sige. Tapos, nag-aabot ka sa pamilya niya. Alam mo, ang hirap makipag-away doon sa, sa aso. Kaya nga, puso na naman yung naaway ko. Hindi, ang lakas-lakas ng boses ng aso. O, talaga. O, best friend. Joke lang. Tapos, nag-aabot ka naman ng pera doon sa magulang niya. Pag meron, mag-aabot. Pero pag wala. Ay, sige. Tapos, college na siya. Graduating ba? Ano mo yan? Graduating ba siya? Third year. Third year. College, high school. College. O, college na siya. Sige. O, tapos, ang problema mo, pag nasa school siya, lagi niya kami nilalagay sa blacklist eh. Baka naman kasi best friend, nagkaklase, tawag ka ng tawag. Hindi, sa galaan. Galaan? Paano mo nalaman, sabi mo kanina nasa school, ngayon nasa galaan? Hindi, pag wala kasi siyang klase, lagi silang tumatambay. Saan? Sa kahit saan? Minsan sa Capitol. Basta kung saan, tapos binablock ka niya. Oo best friend, syempre, time niya yun sa friends niya eh. Baka kahit sa bahay naman, ganun lagi. Paano sa bahay? Binablock ka niya? Magkasama na nga kayo sa bahay. Hindi, sa bahay naman lagi ako inaaway. Paano inaaway? Baka kaaway-away ka. Hindi. Paano? Sabihin mo? Pag naglalambing ako, magagalit agad eh. Nakakainis ka kasi. Joke lang. Parang magagalit, best friend. Baka buntis. Kumbaga magmumura agad. Talaga. Baka naman kasi ginagawa niya yung report niya, may ginagawa siya, tas nangi-istorbo ka. Hindi po. Kumbaga pag nagse-cellphone siya, pag nag-Facebook siya, tapos pag umiiyak yung anak namin, hindi niya kinukuha. Pag sasabihan ko, magagalit siya. Talaga? Anong sinasabi niya? Yun, magmumura agad kung ano sinasabi. Pinapatulad mo? Anong sinasabi mo? Pinapakinggan ko pag naman, nilalabas ko na lang sa kabila. Ha? Nilalabas ko na lang sa kabilang tayo nga, gano'n. Hindi mo siya sinisita? Minsan, pag sobra na. Nakakainis na eh. Nakakainis? Oo. Kasi kailan ba kasi kayo magpapakasal? Baka kaya siya nang iinis. Gusto niya na mag-propose ka na sa kanya. Ano ba, best friend? May singsing ako dito. Bigay ko na sa'yo. Nagka-graduate daw niya eh. Sabi niya? Oo. Ano ba naman yung mag-propose ka tapos magpakasal na lang kayo pagka-graduate niya? Diba? Bagay. Diba? Ay nako, di niya naisip yon. Baka naman best friend, may hinihiling-hiling siya sa'yo. Lahat naman ang hinihiling niya, natutupad agad eh. Talaga, galing naman niya. Ikaw, Ari, may kinukulit-kulit, baka may kinukulit-kulit siya sa'yo, di mo pinapansin. Ano yan? Whatever, best friend. Charing lang. Sige, best friend, pero sa tingin mo ba, baka may hinihiling siya? Ayan, naka 7 minutes na tayo. Ibig sabihin, best friend, tawag ka ulit, yung may hinihingi-hingi siya,
'Diba? Tapos hindi mo pinapansin, best friend, baka ganon. Kaya ayaw niya. Tapos hindi ka niya pinapansin, ganoon. Kasi din medyo bata pa yung iyong ka-live-in partner. Kaya ganon din minsan. Wala siya sa mood, moody siya, diba? Ayan nga po, narinig natin ang ating best friend na si Jerome. Oy, Jerome, tawag ka muli kasi medyo hindi natin natapos, best friend, yung ating pinag-uusapan. Si Jerome ba to? Hello? Hello? Mukhang hindi. Sino to? Charing. Sige, hindi si Jerome. Ikaw naman, sagot ka na sagot. Hindi si Jerome. Yun na. Mga best friend, ang ating nga po napakinggan, ang ating best friend na si Jerome Bells. Ayan. Uli. Ito na. Hello? Sige, best friend. Ayan, si best friend Jerome po, namang problema doon sa girlfriend niya. 20 years old, may anak na sila, live-in sila sa bahay ng pamilya nung babae. Pagkatapos daw, lagi siyang binablock pag nasa galaan, ganun, hindi siya makatawag. Ayaw din ng babae na tinatawagan siya pag oras sa mga friends niya kasi yun, best friend. Pero ayun, parang nakakatampo naman sa part ni Jerome na, oo, alam ko naman na time mo yan for your friends, pero tumatawag ako, kailangan ba i-block mo ako? At saka mga best friend din, kaya sa bahay nila, pag daw naglalambing siya, minumura daw siya. At saka pag sinisita niya na, yung anak natin umiiyak, mumurahin daw siya agad. Pero alam niyo yun, best friend, malay mo naman kasi, siya nang siya, di ba? Pag umiiyak, papasa mo agad sa akin. Naandyan ka naman, di ba? Bakit hindi mo alagaan muna? Lagi na lang ako nakikita mo. Baka ganun din yung sa side ng babae, best friend. Pero, yun. Ano ba nga masasabi nyo at opinion nyo dito sa kalagayan ng ating best friend na si Jerome? Syempre, di ba, sa lahat naman ng relasyon, ang goal natin dyan, ang aim natin dyan, maging maayos, maging okay, that every day is a happy day for both of us, ganyan. So, eto, syempre, yung dumadaan sa kalungkutan ngayon, sa on the rocks, kumbaga yung tawag nila, sa yung relasyon ni best friend Jerome at ang ka-live-in partner niya. Kaya best friend, ano bang magandang gawin dito sa sitwasyon niya ngayon? Text muna ako, 0949-614-0306. So kaya naman best friend, chat mo ko please sa ating KZ Sandalan page, K tapos Z space Sandalan, yan ang mga best friend. 2 letra lang ha, K tapos Z as in last letter of the alphabet, yan. I-search, i-like at mag-chat ka sa akin, best friend tuloy, best friend. Best friend, ang iyong advice para sa ating best friend na si Jerome. O kaya naman i-save mo ang numero na dapat mong tawagan mamaya, 0919-411-7714 or 0915-775-283, best friend. Sa iyong mga pasandal, huwag mong kalimutan, nakakaloka. 0949-614-0306. So kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Magpasandal ka, best friend dahil hanggang 1:00 tayo ng madaling araw. Ikaw ay nakikinig sa number 1 radio station mo na pinakapaborito mo, lalong-lalo na pag I-Confessions na ang 104.7 IFM Dagupan. Kasama mo ang nag-iisa at wala ng ibang sandalan mo gabi-gabi, ang favorite DJ mo ever, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. You're the only one who really knew me.
FM ay aking best friend. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing but completely aware. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even fathom which parts I should believe. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. To stay. Oh baby, I'm bleeding, bleeding. Can't you give me what I'm needing, needing? Every heartbreak makes it hard to keep the faith. But baby, I just need one good one, good one, good one, good one, good one. Tell me that you'll be the good one, good one. Baby, I just need one good one to stay. IFM. Matapos ang 2 taon na pag-aaral sa Manila, ay masayang umuwi ang anak sa kanilang probinsya. Itay! Sa wakas, natapos na rin ako ng pag-aaral. Magaling anak, magaling. Manang-mana ka sa akin. Ano bang tinapos mo? AB, Itay! Ano? AB lang? Inabutan ka ng 2 taon? Ako, 1 taon lang. Tapos ko ang ABC hanggang XYZ. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman!
Yan! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 11:38 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. Times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. Just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the
FM ay aking best friend. Well, it just takes a star to get up so high. One touch of blue to paint up the sky. And it only takes a master of art to paint a mother and child. Well, it just takes the dawn to wake up the sun. One lullaby, they do big dawn. But these wondrous things ain't got what it takes to make two hearts beat as one. It takes a man and a woman and one magic moment to know they're in heaven. It takes a man and a woman to feel what we're feeling and made it a miracle that you take a woman like me to love a man like you. Well, it just takes a rainbow, river to flow. Just take something up to catch you a rainbow. And if you got some time and a ladder to climb, you'll find the rainbow's end. Oh, well, it just takes some notes to write a song. La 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 la, to sing along. But since Adam and Eve, when feelings get strong, to do what comes naturally. Oh, it takes a man and a woman and one magic moment to know they're in heaven. It takes a man and a woman to feel what we're feeling and then in a miracle that you take a woman like me to love a man like you. It takes a man and a woman and one magic moment to know they're in heaven. It takes a man and a woman to feel what we're feeling and then in a miracle that you take a woman like me to love a man like you. Take a woman like me to love a man like you. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, try mo kayang kumain ngayon ng tsokolate para naman matry mo din maging sweet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Ang best friend nating naguguluhan, si best friend Jerome. Nako, best friend, tawag ka na. Ano bang masasabi mo dito sa ating best friend? 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Hello, best friend. Hello po. Hi, best friend. Ano masasabi mo dito kay best friend Jerome? Ay, ito po. Ang masabi ko lang po sa kanya, ilang taon ulit yung babae? 20. 20, oo. Ano, ganito yun. Yung kasi nasabi nyo kanina ate, parang, nag-suggest kayo na what is, mag-propose siya, gano'n. Oo. Pero, hello, best friend. Ayun, sige, best friend, dial kayo. Ang ating numero, 0919-411-7714 or 091-55-775-283. Mga best friend, siguraduhin lang maayos ang signal nyo para tuloy-tuloy ang ating usapan. Eto, magbigay tayo ng sa ating text line. Sabi niya, Dear iConfessions, Ate KZ, baka naman po busy masyado si ate girl sa school dahil college na sila, marami talaga sila dapat gawin para sa mga requirements niya, each subject. At pag nasa bahay naman siya, baka pagod lang siya, kaya block ka lang niya. Baka lahat ng yan, daan lang yan ng pagod. Kuya, think positive lang po. Kuya, maayos din yan lahat. Sakit na nararamdaman at mali siya sa isip mo. Si Sophie po, Dagupan pa. Sandal naman po kami dito sa Karanglaan. At yung boyfriend kong si Vincent na nakikinig din po sa inyo, Ate KZ Sandalan. Thank you, you're welcome, best friend. Ito naman, Ate KZ, akin lang po, alamin mo muna kung totoo bago ka manghusga. Wala naman siyang inuhusgahan, best friend. Galit siya. Ate KZ, akin na lang, sing-sing. Hala. At sabi niya, Ate KZ, pasanda naman dito. Nood lang niya TV from Bataan, Alan pala dito pala may Mangaldan. Hi, best friend. Eto, sabi niya. Hi, ate, best friend. Ang hirap pala yung, eto, sige. Mga best friend dire-diretso tayo sa inyong pa-text. Ay, nagpapasandal ang ating best friend na si Miguel Mirada. Lagi yan nakikinig sa atin. Wala na yung ginagawa, nakikinig na lang na IFM. Mga best friend, ang ating pong tinutulungan sa mga kaka-tune in pa lamang po. Hello po sa inyong lahat. Kasama niyo po ang nag-iisa at wala nang iba, KZ Sandalan. At ang ating tinutulungan, mga best friend, ang ating pinag-uusapan si Jerome na ating caller number 2. Kasi mga best friend, nahihirapan siya sa sitwasyon niya. May ka-live-in siya, tapos may anak na sila, pero student pa lang yung babae. 20 years old, nag-aaral, college, third year college na, mga best friend. Pag daw nasa school, binablock siya, ganyan, hindi daw siya makatawag. Tapos pag sa bahay naman, pag nilalambing niya, sinusungitan siya, minumura daw siya agad.
Diba, mga best friend? Siguro ewan ko, baka may pinagdaraanan din si Ate Girlish. Hindi natin alam. Kasi di rin naman tinatanong ni Kuya. Ewan ko ba dito kay Kuya? Tapos, ang dami. Tapos, alam nyo ba, mga best friend, pag umiyak yung baby, sasabihin niya, yung baby natin, umiiyak. Nagagalit, mumurahin na naman siya ng girl. Kaya mga best friend, ano ba nga magandang gawin niya? Hello, best friend? Hello? Hello. Ayun, buti nagsalita ka. Muntik ko lang ibaba. Hello. Antay nga rin niya, best friend. Tinanong ko lang naman kung anong pangalan. Masama ba doon? Mga best friend, sa ating sige na nga. Sabi niya, Ate KZ, pasadalaman kami dito. Jowa ko, Divine Vidal. Na mahal ko, taga-Dagupan. Sige, ikaw na may jowa. Eto, di pa. Sige, hello, best friend. Hello po. Hello. Best friend, ano tayo nagfi-feedback. Okay lang ba? Pahina ng radyo mo? Hello? Hello, best friend! Sige, may ano tayo ngayon ayan na, dire-diretso tayo mga best friend hanggang 1:00 ng madaling araw. Kaya, wag mo na, nag-promise pala ako, nakalimutan ko. Magre-rap ako mamaya na pagbalik. Pressure ako, nabasa yung kilikili. Muna ako, magpa-practice muna ako. Mga best friend, ilike nyo naman po ang ating KZ Sandala na page. Maaari kayo magpasandal dyan at ihabol nyo yung advice ninyo sa ating best friend na si Jerome. O kaya naman i-text mo ako sa iyong pasandala 0949-614-0306. Best friend, sa ating FB page kay si Sandala, magpasandal ka dyan, maaari din. At sa iyong mga advice, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Yon, gets mo na yan, best friend. Ikaw ay nakikinig sa programang Makikinig, Dadamay at tutulong sa iyo, programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Iisa ang hiling sa Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang dasal sa Paskong daratal, pag-ibig na tapat, sana ay maganap. Kung ilang Pasko ang nagdaan, pag-ibig mong inaasam sa akin, ang Pasko ay ikaw.
kapiling. Ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Isa ang hiling sa Paskong darating. Sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 12:01 na. Good morning, best friend. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Makes me shiver to the bone, it shakes the bed. Just a heartache that got caught in my eye. And you know I'll never cry, I'll never cry. Sometimes I drink more than I need, till the TV's dead and gone. I may be lonely
but I'm never alone. And the night may pass me by, but I never cry. Take away my eyes. Sometimes I'd rather be blind. Break a heart of stone. Open it up, but don't you leave it alone. 'Cause that's all I got to give you. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry. And you know I'll never cry. Believe me, babe, it ain't been used. My heart's a virgin, it ain't never been tried. And you know I'll never cry. I'll never cry. Eye Confessions. For me to go, I'll call you in the morning so I can let you know the way I really feel, girl, to put your mind at ease. If I don't, then who will? If I make it, I still want you to be there with me. You say you love and then you learn. If you've learned to love me, baby, you'll wait till I return. I know it hasn't been easy to love a man like me. Someday if we try, there will be no goodbye, and we will live happily. 'Cause I'll be there one day and you will be right next to me. I'll be there one day and you will be right next to me. Hey there, will you be where I am?
my side, girl, or with another man. Just wait a little longer, girl, I don't know how long. Just try to understand, this is not what I planned. I'm sorry this had to be. Girl, oh girl, for every man there's a woman. You're the woman that I choose, and I can't afford to lose you, baby. There one day and you will be right next to me. I'll be there one day and you will be right next to me. I swear to the just see you be right next to me. KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, good morning! October 20, 17, 25 na. October 25, best friend, Wednesday. 5 araw na lang. Sweldo mo na. O, alam mo na gagawin mo, ha? Magtitipid. Ayan. Huwag ka nga masyadong excited sa buhay mo, best friend. Magpapasko na. At kailangan mong magtipid-tipid dahil sa mga inaanak, pangregalo, and everything. Ang ating tinutulungan mga best friend ay si best friend Jerome. At eto na nga, kasi naman yung asawa niya, yung hindi pala niya kaasawa, yung ka-live-in niya, 20 years old siya, 27 years old, at estudyante ang kanya ka-live-in, 3rd year college mga best friend. Pag daw kasama mga kaibigan, binablock ang number niya, hindi siya makatawag pag nasa school yung babae. Tapos, pag nasa bahay naman, umiiyak daw yung baby, cellphone daw yung Mrs. to be niya, yung ka-live-in niya. Tapos, pag sinisita niya, minumura siya. Tapos nilalambing niya, best friend. Kaso, minumura pa rin siya. Saan nga ba siya lulugar, best friend? Tawag ka na 0919-411-7714 or 0910-55-775-283. Hello, best friend. Hello. Ayun, nakuha mo. Antay nga rin mo. Best friend. Hello. Hala ka, best friend, na wala ka na ng tulad. Hello. Oh, best friend. Akinay. Oh, sige, hindi ka namin marinig. Best friend na, tawag kayo yung siguraduhin lang dapat kasi talaga may radio. Without radio, paano nyo kami maririnig? Hello? Hello, best friend? Ayun, hininga pa more. Hello, best friend?
Hello? Hello, is it me or look? Ayan, tuloy. O, kasi napakanta tuloy ako. At sa ating text line, magbigay daan tayo. Sabi, Hi po, Ate KZ. This is Ella. So, sa problema po, ni Kuya Jerome, baka po may problema si Ate Girl. Mas mabuti po sana mag-usap po sila dahil sa edad ni Ate Girl, baka asa na yun? Dahil baka po hindi pa siya handang gawin ang responsibilidad niya. O kung hindi man po, baka nga dahil sa pagod. Pero hindi po dapat idaan ni Ate Girl sa ganun. So, kaya Kuya Jerome, kausapin mo na lang po si ate at intindihin. Pero lagi na lang ba tayong mag-iintindi, di ba? Hello, best friend. Hello. Yun, best friend 669. Antoy nga nyo? Sophie. Sophie? Yeah. Sophie Kinsella ba ito? O, best friend. Sophia the first. Sophia the first. Antoy nga nyo? Sophia the first talaga, ha? O, sige, dahil yan ang gusto mo. Tag-iinar ka, best friend. Bunuan gifted. Ha? Bunuan gifted. Bunuan. Alam mo, best friend, ang ganda ng boses mo. Feeling ko, singer ka. Oh, eto, bukod. Bahala ka dyan pala, desisyon ako. Best friend, bago ka mag-advise, ano sa tingin mo ang magandang ialay na kanta dito kay best friend Jerome? Alam. Ha? Ano na? Pusong bato daw. Pusong bato? Ay, oo, pwede rin. Pusong bato, best friend, Sophie the first. Sophia the first. Sinabi ng jowa. Ano na? Sinabi ng jowa ko. Ano? Sinabi ng jowa ko. Sinabi ng jowa mo. Sophia the... Ano? Siya nag-request. Siya nag-request. Sige, best friend, kantahin mo na yung pusong bato. Sige no. Hindi ko alam. Ano ba yan? Ikaw pa rin. Ang hanap ng pusong bato. Best friend kasi naman, dali na saan yung boyfriend mo? Pakantayin natin yung boyfriend mo. Nasaan siya? Nandito. Ibigay mo. Dali na. Bye ba? Tagal naman, magpapasa lang ng telepono. Hello. Ayan, best friend, dali na, pusong bato, chorus. Hindi ko alam. Ano ba yan? Agay laya. Ano ba yan? Dali na mga best friend, ang damot naman nila. Sige na nga, mag-advise na nga kayo. Ako na lang kakanta. Ito may nag-text sa atin, Ate KZ, pusong lito. Best friend, dali na. Anong advice mo? Sophia the first. Kausapin niya na lang yun, girl. Baka may hindi lang sila na pag-usapan or baka may nalaman naman siya sa lalaki na parang binabawi. Ay, oo. Pwede rin yun. Diba, Sophia? Baka may parang kino-cold war niya, ganon. Mahilig pa naman tayo mga babae sa ganyan. Yung mga... Baka kasi ng lalaki, may sinatago, hindi lang sinabi. Ganern. Pak! Yun lang ba, best friend? Yes. May papasandal ka ba ngayong gabi? Nako, nagtatampo ko sa'yo, Sophia, ha? Next time na lang. Di mo ako kinantahan. Sino ang papasandal mo, best friend? Wala na. Masaya kayo kasama mo, jowa mo. So, kayo mag-jowa kayo, ayaw nyo akong... sige. Next time na lang. Sige. Maraming. Ay, hindi pwede next time, Sophia. Ganun? Oo, kahit isang linya lang. Dali na, please. Best friend. Yes. Go. Ano ba yung una na yun? Pusong lito ba ya? Ay, pusong, ano ba yun? Pusong bato, pusong ligaw, pusong lito. Ang dami nangyayari sa puso natin, diba? Pusong bato. Teka lang, iniisip ko din. Ano ba yun, best friend? Isipin mo nga, tanong mo sa boyfriend mo. Ha? Hindi rin daw niya alam. Eto, naalamin ko na, nakakaya naman kila ano.
ayun, nang ako. Hindi yan! Ano ba? Nang ako ay nang ika'y ibigin. Oh. Galing. Oh, dali na. Mundo ko na. Andun na, tama na yun. Oh, sige na nga. Naka-isang linya ka naman eh. Yan nga po mga best friend, narinig natin. Ang ating Sofia the first at ang kanyang boyfriend the first and last. Okay, mga best friend, eto sabi niya, hindi mo alam dahil sa'yo. Ay, kumakanta, umaawit. Best friend, tumawag ka. Huwag kang puro text, diba? O, di mo daw alam, hindi daw makakain. Ate KZ, best friend, gabi-gabi ako nakikinig sa programa mo. Pasandal ang mga tropa ko, sina Alex Olidoro, si Dito Gilia, family Alamendares. Salamat, best friend, KZ. Eto, sabi niya, ate, pasandal po. Kaya Margie at Kuya Vince, nakikinig po sila palagi. At saka po pala sa mga kaklasiko. 5 months na lang magbubuya ka kantila. At may din po pala na nakikinig din. Hello, best friend. Ito talaga. Ayun, antay nga ranyo. Best friend. O sige, hindi ka namin makuha, best friend eh. Ha? O, ayun na. Sige na nga, magrarap na lang ako. Ayaw magsipag, At sabi niya, mga best friend, hi, Ate KZ, para po sa akin, mas maganda na pag-usapan nilang dalawa yan. Wala naman pong hindi makukuha sa magandang usapan. Ate KZ, wala ka bang boyfriend? Meron 5. Kala mo dyan? O, ayan ang mga best friend, Eto sa ating FB page, nagpapasandal si Boots ko. Salamat ng marami. Bakit? Good morning, Ate KZ. Pasandal, nagpupuyat, nakikinig sa'yo. Sa lahat daw ng nakikinig at nagpupuyat, hello po. At sa lahat ng ating security guards, hello po. Sa lahat po ng mga nasa ospital na kasama natin ngayon. Wow! Maraming salamat po sa pakikinig nyo ng programang iConfessions. At syempre, wag natin kalimutan ang mga nasa tahanan nila at ang mga nakatambay pa rin sa labas. Hala ka, pasok ka na. Pero ano ba magagawa natin kung walang signal ang radyo niya? Doon lang siya sa labas ng doon lang siya sa labas. 'Di ba may signal? Para lang makakinig ng iConfessions. Nako, nakakataba naman ang puso yung mga ganyan. Hehe, sobrang daming boyfriend ha. Haha, aba? Pati mo sa akin, hindi mo alam dahil sa'yo di ako kinakanta niya. Best friend, tinitext tayo nito. Iniisa-isa niya, Ate KZ, pasandal daw. At ano yung kanina. Ayan, maraming salamat ang mga best friend. Dahil hanggang alaw na tayo sa ating pagbabalik, maririnig niyo na ang ating advice para kay best friend Jerome. Kaya naman, patuloy ka lamang tumutok sa 104.7 IFM Dagupan, Dugatan via Radio Mindanao Network, all-in-one, all-around digital. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Is all that we share. You've got your family and they need you there. Though I try to resist being last on your list, but no of my own.
I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming. It's much too strong. Can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? And this hurt that I've been through, I'm missing you like crazy. Oh, can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. Lay me down tonight. Lay me by your side. Lay me down tonight. Lay me by your side. Can I lay by your side next to you? Eye Confessions. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds aglow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song.
to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may see you through, still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. At 12:32 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. I'm afraid to fly, and I don't know why. I'm jealous of the people who are not afraid to die. It's just that I recall back when I was small, someone promised that they'd catch me, and then they let me fall. And now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love? You'd think by now I'd learn, play with fire, you get burned. But fire can be oh so warm. That's why I return, turn and walk away. That's what I should do. My head says go and find the door. My heart says I found you. And now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love?
I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go, I just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Confessions. Take my hand, we'll walk a while, we'll talk a while. Feel my love, always there beside you. Be the one, I know you'll tell me everything. You are the one I cherish more than anything. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see, more than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know. Think of me and know that I'll believe in you. There'll always be this precious time together. With every tear, a love so strong no words could ever say. A love to last forever. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see, more than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know.
hand. We'll walk a while, we'll talk a while. Feel my love, always there beside you, and be the one. I know you'll tell me everything. You are the one I cherish more than anything. I love you more than you'll ever know. I love you more than you'll ever see, more than my heart could ever show. I love you more than you'll ever know. Aboard is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Sa ating best friend na si Jerome. Alam mo, Jerome, ang pinakamaganda mong gawin dyan ay tanungin. Diba? Wala nang mapaligoy-ligoy pa. Tanungin mo siya, sabihin mo, alam mo, kung ano man yung tawagan nyo, babe, ganyan. Babe na lang palagi. Alam mo, babe, napapansin ko, lagi mo na lang akong minumura. Alam mo, babe, napapansin ko, lagi mo na lang akong binablock. Bakit ba gano'n? Nakukulitan ka ba sa akin pag nasa school ka? Ano bang gusto mo? Gusto mo ba pag nasa school ka, hindi kita kakausapin, hindi kita kukulitin? Yung mga ganong bagay ba, best friend? Kasi dapat naglalagay kayo ng border, ng limitation. Pinag-uusapan nyo kung ano yung mga ayaw nyo, yung mga gusto nyo. At saka alam mo, best friend, yung mga mura-mura, pangit yan sa isang relasyon kasi alam mo, kaya minumura ka ng girlfriend mo na yan. Kasi alam ko, minumura mo rin siya, kaya ganyan. Kasi ang magkarelasyon, mirror na salamin ng isa't isa. Kumbaga, kaya alam mo, best friend, dapat magkaroon kayo ng rules and regulation para maayos. Kung sa kumpanya nga, di ba, may rules and regulations sila para maging maayos ang takbo. Ganun din naman, kahit sa relationship natin, best friend, na magkaroon kayo na kunwari, ito, babe, ayoko na nga nagmumurahan tayo kasi lalo na may anak tayo, maririnig niya, lalaki siya sa nagmumurang environment at alam ko naman na hindi maganda yon. Kaya tayo na mismo sa sarili natin, let us train ourselves not to, mga foul words, di ba? Pangit yun. Kasi imbis na pag-usapan nyo, bakit kailangan magmurahan, di ba, best friend? Nakakainit ng ulo yan. At saka, ano pa ba? So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo na rules and regulations sa relationship ninyo. At alam mo, best friend, nasa maling kalagayan kasi kayo in terms of living in. Kaya yung mga premarital sex is always a sin and laging kasalanan. Ang premarital sex, ang pakikipag-sex ng outside sa marriage dahil yan po ay biyaya ng Diyos sa mga mag-asawa, eksklusibo sa mga mag-asawa yan, best friend. Kaya pag ginagawa natin yan without the consent, without the blessing ng Lord at ng ating bansa, ng ating batas, may kalakip yan na curse o kaya sumpa na tinatawag. Naku, best friend, ang maapektuhan yan yung relasyon ninyo inside the marriage kasi wala na kahit may pagpapala dyan ng magulang nyo, useless yon. Ano bang magagawa ng magulang nyo over doon sa nag-create at nagsulat talaga
ba, ng marriage, which is the Lord, 'di ba? At ang batas din natin na kailangan ginagalang natin 'yan bilang tayo ay mamamayang Pilipino at isang individual na humihinga sa lupa ng Pilipinas. Kailangan mong sumunod, best friend. Pag ano rin yan pagpapakita ng subordination sa law, sa Philippine law. Kaya yon, best friend, maganda na itama nyo yung mga mali na nasa sitwasyon nyo ngayon. Kaya maganda kung nakikita mo na siya naman talaga yung makakasama mo habang buhay, di pakasalan mo na, best friend. Wala naman yan sa estudyante Estudyante pa ako, ganito pa ako, bata pa ako, hindi ko pa... Kung alam mo yun, best friend, kung hindi mo pa kaya, di wag. Pero wag natin gawing reason yung estudyante pa ako, bata pa ako, kasi it's not a valid reason to delay marriage. Lalo lang kayo magkakaroon ng kasalanan yan, di ba? At kasalanan din naman ang magpakasal na sa taong hindi ka naman sure na irerespeto at igagalang mo habang buhay. Di ba? Hindi naman na porket nabuntis, porket nagkaanak, magpapakasal na. Kasi mas lalong mahihirapan yung bawat isa pag ganoon, best friend. Kaya may mga single parents din tayo, ganyan, na anakan man, di ba? Hindi solusyon yung kasal para lang to save face. Hindi yun ganoon, best friend. Ang pagpapakasal, dapat ginagalang natin na it's between the Lord and sa dalawang taong nag-decide na nagmamahalan, hindi dahil ang reason nila ay nagkabuntisan, na magkalibin na kasi kami kaya ganito ganyan. Kaya best friend, isipin mo mabuti, di ba? Sa relasyon ninyo din, mas maganda nga mag-move out ka muna sa bahay ng ka-live-in mo, kasi let's face the truth, hindi yan tama. Hindi yan tama na nakikitira ka dyan porke naanakan mo yung anak nila, titira ka sa bahay nila, best friend, di ba? Dapat nga may na kayo dyan, independent na kayo. Dapat nag-iipon ka na, best friend, para sa anak mo. Hindi yung nakasandal tayo sa mother-in-law, father-in-law natin. Kasi pag ganyan, hindi natin maiiwasan na maging mabuyboy sila sa atin. Hindi natin maiiwasan na, alam mo yon, magkaroon tayo ng utang na loob sa kanila, which is dapat, best friend, tayo na yung nagsusupport sa kanila, ganyan. O kaya naman, tayo na mismo nagsusupport sa sarili natin kasi we're already 27 years old, best friend, at nakaanak na tayo, diba? Kaya pag-isipan mo mabuti, best friend, kasi dapat graduate ka na sa mga pabebe days. Already 27, isipin mo, best friend, dapat niya may sarili ka ng pamilya, may sarili ka ng bahay. Kumbaga, pero hindi, nakapisan ka pa rin sa magulang nung nabuntis mo. Anong maturity makukuha mo dyan? Ayon din naman, best friend, sa Bible, di ba? Live and cleave. Nakalagay doon na the man and the woman shall leave their parents para magkaroon ng bagong pamilya, ng sarili nilang pamilya. Kaya, best friend, mahirap yung sitwasyon mo. Kaya hanggat maaga, itama ang mali. Diba? Maging independent, please, para walang samaan ng loob, diba? Na hindi ka nakapag-abot ka, walang samaan ng loob kasi hindi ka naman nakatira sa kanila. Diba, best friend? Yun. At God bless you. Sana pag-isipan mong mabuti lahat ng ginagawa mo. Tama na yung mga immature days, pabebe days, because you need to be independent, best friend. Alam mo yun, mahirap mabuhay, pero lalong mahirap pagka nakasandal pa rin yung buhay mo, na dapat hindi na ikaw na dapat yung tatay ka Tatay ka ng tahanan, na best friend. Ikaw ang haligi dapat, pero nakikihaligi ka, nakakaloka yung ganon, diba? At you should have your balls straight. Anin mo yan, best friend, anin mo yan. Kung pinapabebe mo, tanggalin, ikapon na natin yan. Wala useless ang balls. Hindi man nagagamit na maayos, nakikipabebe pa rin sa in-laws. Hindi pwedeng ganyan, best friend. Ang alam nyo, ang pag-aasawa, it takes
dignity, integrity, diba? At sacrifice is a must. Sa una lang naman mahirap yan. Pero pag nakaano na kayo. At saka pride, best friend, hello. Alam niyo yung pride, masama yan. Pero mabuti rin in a good sense. At dapat magkaroon ka ng pride sa sarili mo, best friend. Natatay ka na. Dapat may sarili ka ng bahay. Independent ka na. Kumbaga magrenta. Hindi naman sariling literal na may bahay at lupa, tito, loka. Ano ba naman yung magrenta ka muna, diba? Ang ginugol natin dito is yung pagtayo sa sariling mga paa. Yun. Best friend, God bless you. At sa lahat po ng nakinig sa atin ngayong October 25, best friend. Simula kanina, 9 p.m. to 1 a.m. ng madaling araw. Maraming salamat po. Outing na tayo. Sa pakikinig nyo at nakalimutan ko mag-rap. Kasi kayo, bukas, ma-practicein natin. Excited na ako. Bukas mga best friends, 9 p.m. to 1 a.m. with or without you, the rap will start. Programang Icon Fashions. At ilang araw na lang, Pasko na. Naku, huwag mo nang patagalin yan, best friend. Kumukuba ka na dyan sa